the Lord! Misa pa pong palakpakan po natin ang pinakamamalaking Supersged. Ngunit po natin pinukatas sa pupuri paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamalaking Sus and of all honor, dubli paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalaking Sus, sa ating kagalang-galang Balingista Pastor Willie Salveda Supersged, maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Alveda Supersged, sa kanilang mga inuwang turot aral maminamahal na kailanman ay hindi natin na malilimutan. Supersged, sa kanilang mga pagtuturot pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa ministeryo ito, sa banal na gawain ito, Supersged, dito po maminamahal, nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa malubhang karamdaman, nilutas ang ating mabigat ng problema. Sa mga oras to, tayo pinagpapala na ng ating pinakamamalaking Jesus. Supersged, at nagpapabot din tayo maminamahal ng magandang hapon na po through the whole family of Almeida children, sa kanilang buong pamilya, Supersged, at maging sa lahat maminamahal ng ating beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordin Perchigo Bubunyer at katuwang kanyang mga anak, beloved Student Banyi, Supersged, maging sa lahat ng mga kasama kapiling ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng ating beloved kapatiran datihan man baguan at sa lahat po na ginagamit sa dulang ng ating pinakamalaking Jesus, Supersged, sa ating mga beloved choir, pupunan po ng ating mga beloved lahat ng choir, Supersged, at sa punan po ng ating beloved instrumentalist, Supersged, help the church, at sa lahat po minamahal ng naabot at nakakarinig at tinig sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa ating pinakamamalaking Supersged, maging sa lahat minamahal ng nakantawi po sa ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, nariyan maminamahal, especially sa mga baguhan po na dinaragdag na ating malapay sa nanonood po nating live webcast, Supersged, magandang oras po niya sa inyo, maminamahal, at muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Jesus, Supersged, at narito tayo muli sa ating pagsagawa ng pananambahan po ng ating pinakamalapay Jesus sa ating midweek service sa mga oras no, maminamahal. Muli niyo po masasaksiyan ng Supersged ng pagpupuri sa ating pinakamalapay Jesus ng mga masayang awitin at mga mulmani na awitin, Supersged. Sa bagay na yan ay ating pong hinibilan ng pinakamalapay sa presensya ng ating pinakamalapay Jesus ang siyang bawat nagpapalakas sa ating pananampalataya, Supersged. Sa papatuloy balgawain maminamahal, narin po masaksiyan niyo rin po, Supersged, pinagpalang mga kapilabon kapatiran mapipili na maghahayag ng kailang mga buhay na patotoo kung paano po kumilos ang ating pinakamalapay sa kanilang buhay na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa luluhang mga karamdaman, nagdas bigat ng problema, Supersged, sa lahat ng kailang papahayag ng buhay na patotoo, sa portion po ng pagpapatotoo, diyan niyo po maririnig yan, Supersged. At sa pagpatuloy balgawain na rin po maminamahal ang muling pag-aawitan po ng ating mga beloved Finest Choir, Supersged, na muling tayo magpupuri, mag-aawit ng malapay Jesus, ng mga papuring awit, Supersged, at ating mong imbitahan muli ang mataping sa presensya ng ating malapay Jesus, Supersged. At sa pagpatuloy balgawain maminamahal, masaksiyan niyo rin po ang pinagpalang mga ngaral maminamahal, papaliwanag po, patungkol po sa ating pagkakalob ng ating mga kasambahit handog, Supersged, na dito lahat ng mga Kristiyano ay pinagpapala maminamahal na ipinangako ng mga triple blessing, lalo tigit ang papalang spiritual, Supersged. At sa bagay na ito maminamahal, sa pagkatuloy balgawain maminamahal, diyan po ang huli, Supersged, yung pangangarap ng salita ng ating pinakamalapay Jesus na sabi nga bang lingkod maminamahal kung tayo literally kumakain ng pagkain na pagpapabusog at lumalakas yung ating physical na pangangatawan maminamahal, kinakailan din po maminamahal ay kumain din po tayo ng salita ng Diyos. Pagkain salita ng Diyos yung pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban maminamahal, hindi lamang po dito sa ating chapel, sa ating pastoral house maminamahal, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan pag-uwi natin, Supersged. Dala-dala po natin yan maminamahal ang pinag-uutos ng ating pinakamalapay Jesus. Supersged, ipinamumuhay po natin ang kanyang banal na kalooban, yun po yung tunay na pagkain ng spiritual, Supersged, na dito maminamahal nakikita tayo mga ng sanlibutan maminamahal, yun po yung pagkain spiritual, Supersged, na nakikita nila sa ating buhay maminamahal kung paano tayo maminamahal totoong binago ng ating pinakamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay Jesus. Sabi pa ng ating pinakamalapay Jesus na wag daw natin pabayan ang ating pagkakatipon na kagaya ng galing ba, kundi lagay tayong mag-aralan sa isa't isa lang na mamalas na malapit ng araw. Appreciate yung araw na kinaasam-asam na lahat ng mga Kristiyano, yung pagbabalik ng ating pinakamalapay Jesus. Appreciate na kinakailan maminamahal sa tuwing araw ng banal gawain, kanyang banal na gawain ng malapay Jesus, Supersged, ibigay po natin maminamahal yung 100% nating pagpupuri, pagpapasalamat at pananalangin, maminamahal sa ating pinakamalapay Jesus, na dito nakikita ng ating malapay sa bawat buso ng bawat isa sa ating Supersged, kung tayo ba'y talagang marubdob na mainit na naglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus, alam at
nakikita, maminumahal, hayag sa mata ng ating pinakamamalapay siya. Praise God. Kaya walang iba tayong gagawin dito maminumahal, kundi magpupuri, magpapasalamat, maminumahal, at aawit ng mga papuring awitin sa ating pinakamamalapay siya. Praise God. Kaya sa mga oras ng maminumahal, hindi ko naman masyadong kapabahan ang ating pagpaliwanag po sa ating pag-MC. Praise God. Tayo mag-start na maminumahal sa ating pagpupuri upang paano tayo pinag-ingatan, pinarating malahati na ating malapay sa kanyang baysambahan. Lahat po ng ating mga beloved kapatiran, maminumahal sa mga oras to na rin naghahanda patungo sa iyong gawain, maminumahal sa kanilang paglalakbay, na rin po maminumahal sa ating pagpupuri sa mga oras to. Sila rin po'y pag-ingatan at paratingin ng lahati ng ating mula sa kanyang gawain. Kaya sa mga oras to, hiniling ko po sa lahat ng narito na, ang iba'y lumuhod, ang iba'y tumayo, maminumahal, at magtaas tayo ng bilang ating mga kamay na dalawang kamay. Magtaas tayo sa ating malapay Jesus bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay. Magkaisa tayo manalangin. Hallelujah. Dakila pagpala po ng mga Diyos at po sa kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malahating pagdating ng mga kapatiran na pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, marunong sa lahat po malapay Jesus. Narito kami ngayon sa iyong banal na harapan. Kami po ay nagkasama-sama, nagkatipon-tipon na nagpapakumbaba kami ng gabag, kapanawan sa pagkulang pagkakamali. Sama kami na nga sumpuhan ng bawat sa nagkulang nagkasala, patawarin po kami malapay susugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa cross ng Calvary. May sabay din nila lang po sa pagkalahatan at bungat panalangin po namin kagalang-galang bangin sa Pastor Release na bida, malapay Jesus. Langis mo po ang bayong tumbal gawin sa simulan sa pag-MC, ang pwedeng pero pag-awitan ng Diyo Prosong Solemn Song. Naran hibuos ang pinakamamaris ng presensya sa aming galitnaan at kalakasan sa paglilingkod sa iyo, malapay Jesus. Naran po, langisan mo rin po, malapay Jesus, hallelujah. Ang naran, hallelujah, ang pinagpalang mapili, ang pahayag ng buhay na pagtoo, malapay Jesus, ang bilabot kapatiran. Ikaw mong bigay ka lang ipapatuto sa imbalarapan, naran, paano ka kumilos ka ng buhay na nagbagong kailang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman at nilutas sa bigat problema, at sa mga sila pinagpapala na, malapay Jesus, pinagpapala mo na, malapay Jesus, hallelujah. Ikaw pong bigayin ka lang buhay na patutuo upang sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguhan po namin na rin nanonood ng aming live viewers sa mga oras sa YouTube, sa Facebook. Sila po ay makumbera at kung may po gawain, malapit po sila. Sila ay dumuron at sila ay makapinin sa paglilingkod sa iyo. Langay sa mo rin po malapay Jesus, hallelujah. Ang pinagpalang ang mga aral, ang pag-aawitan po ng ating mga beloved fine squire, ang kalang papuring awit niya, alay sa iyo. Narin, halong muling daluyan ang pinakamalim sa malapresensya. Narin po, langsan mo rin po ang pinagpalang mga aral ng papaliwanag po patungkol po sa pagkakaloob ng mga kasumbagi. Handog mo po kung bibigay ng matalata ng kanilang ipapaliwanag upang sa lahat ng mga Kristiyan hindi po nakasunod sa bagay nito. Mahipo ang kanilang isip at ang puso malapit sa napakahalaga ng pagbibigay sa napakarami na aanihin pa ng mga naliligaw ng mga kaluluwa. Ito'y magagamit malapay sa liya sa pamamalakaya ng mga kaluluwa malapay sa narin po. Langisan mo rin po malapay sa liya. Ang huling yugtong balgawa, ang pangangarambal ng salita malapay sa liya. Ikaw magbigay ng misay ng pag-aaralan sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay sa iyo. Sama mo kami malapay sa simbal gawain. Sa simulay ng kasama matapos, naglay po namin ng kalakasan, kagalakan, ng pagpapala na nagmumula sa iyo malapay sa liya. Paano mo kami iningatan, pinarating mo lahat sa gawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao. Ang kasibang bansa na rin naghahanda at naglalakbay na sa mga oras doon. Magagaling pa ng malalayang lugar. Ang iba'y namamasahero, ang iba'y na rin naglalakad, ang iba'y may madalang sasakyan. Malapay sa pakaingatan po, malapay sa pakaingatan po rin po ang kanilang mga iniwanan, kanilang mga ari-ari sa kanilang mga tahanan. Anong mga iniwanan po nila, pakaingatan po rin po, malapay sa sama-sama po sinasaway. Lahat ang urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng pagdalo sa nulat. Sa unat pagkahalatang panalangin at sa bungat panalangin, namin kagalang-galang balas na Pastor Ruiz sabi na, abay nyo kasaw, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na may mahal, tayo muling magburi sa ating pinakamamalapay sa Spirit. Hallelujah. As we got a made spirit, we're greeting us. As we got a baby, glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came.
as we got amazing spirit work within us. As we got amazing, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. And they're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. As we got obey your spirit work within us. As we got obey, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end, and they're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come on me. That sweet old spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving guidance is better than love. The loving kindness is better than love. Morning shall praise thee, will have blessed thee. The loving kindness is better than love.
my hands up, hold you tight, lift my hands up, hold you tight, my lips shall praise thee, that's will bless thee, lift my hands up, hold you tight. I live for those days, day after day. I live for those days, oh come what may. That's sweet, oh sweet, love day. I live for those days, day after day. Oh Jesus, the joy, the He's there to me. I'll do single dance and love sound. He's the joy of living. He's everything to me. But Jesus, the joy of living. He's everything to me. But Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll lose the commands and once I go. He's the joy of living. He's everything to me. But Jesus, the joy of living. He's everything to me. But Jesus is the joy of living. He's everything to me. How to commands me and once I go. He's the joy of living. He's everything to me. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting God. Say what I know. I'll just keep trusting God. Who can be so? The storm louder can sky over the heavenly. I'll just keep trusting God. He will never fail. I'll just keep trusting my Lord and say what I know. I'll just keep trusting my Lord. Bring peace on the storm louder against night over the heavenly land. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a sweet friend, such a sweet friend. I can count on him to the very end. Through the storm louder against night over the heavenly land. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananay sa habang panahon. Kay Kristo'y mananay kahit kailan, kahit bumang-yuman, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananay, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Magdiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumang-yuman, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananay, di magbabago.
Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, walking in the sunlight, walking in the shine, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, walking in sunlight, walking in shine, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shine, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and He had been sweet and saved my weary soul and all but Jesus came in by His grace I'm now it's different. Oh, so different. Once I was lost and I have been sweet and saved my weary soul and all but Jesus came to me and by His grace I'm free. It's different. Oh, so different. It's different. Save my soul. It's different. Buzz black pool. Said and oh, Jesus rescue. Oh, it's different. Oh, so different. It's different. Since He my soul, it's different. Past black pool.
said and tenderly, oh, Jesus rescue, oh, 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 that is different, oh, so different that you lay your hand, might hold her hand, lay your one, oh, hands on the prairie. Lord, you rule and pounded, rains up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, the mighty Lord, on her hand. Lay your one in the forehead on the prairie. Lord, you rule and pounded, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made her rain, from the rain you made and sea, from sea for the clouds, give us life bountifully. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on her hand. Lay your one forehead on the prairie. Lord, you hold and pounded, raise up the mountain. Father, Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made her, from the rain you made and sea, from sea for the clouds, give us life without duty. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on her hand. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you will hold it down and raise out the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made the rain, from the rain you made the sea, from sea for the clouds, give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the clouds made a way, from the way you made a sea, from the sea for the clouds, give us life down to me. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God is you. Your nations from Hades, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, regardless of chosen people. The
be part of His master plan. Who knows this will be? Oh, Jesus, that is Jesus, the promise of God those people. Jesus, that is Jesus, the promise of God to me. I don't ask you for lighten up my burden. I don't mind the price that I go through. At the end of my wonder, and I pray that just a little spot in heaven close to you. I don't ask you for the lighten up my burden. I don't mind the price that I go through. He and I want you, and I pray that just a little spot in heaven close to you. Oh, praises the Lord, forgive me that on Patsy Bar. Oh, there must be others worth you and I. But if you can go, this is what I have to do. Oh, take a little spot in heaven close to you. And the answer don't go, I got a greater than. It's time to spy the light in my rooms. If he's an ass, he do slow, please see. Just a little spot in heaven close to his right. Oh, praise the Lord, forgive me that don't pass the bar. Oh, there must be others worth you and I. But if you can go, it's what I have to do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, forgive me that on the bar. Oh, there must be others worth you and I. But if you can go, it's what I have to do. Oh, save a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't find the promise that I go through. Being that I want you, and I am ready. Just a little spot in heaven close to you. Certainly, oh, praise the Lord, forgive me that don't pass the bar. Oh, there must be others worth you and I. But if you can do, it's what I have to do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Oh, why complain about your clothes and your shoes? Why complain about a teacher and her books? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? And just be thankful for the good things that you got.
Oh, be thankful for the things that you got. The things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you lose, Lord, hallelujah. Why complain about the scoldings that you do? Why complain when you see many cannot run? Why complain when you having so much fun? But just be thankful for the things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. All over the world, that spirit is a moment. All over the world, it's the prophets and the be hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. It's the waters over the seas, Lord, hallelujah. Right here in this place, this spirit, it's a movie. Right here in this place, that's the promise, hallelujah, hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. It's the waters over the sea. Deep down in my heart, that spirit, it's a movie. Deep down in my heart, that's the promise, hallelujah, hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. It's the waters over the sea. Over the world, that spirit, it's a movie. All over the world, that's the prophets, hallelujah, hallelujah. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. It's the waters over the sea. Right here in this place, that spirit, it's a movie. Right here in this place, that's the prophets, hallelujah, hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. It's the waters over the sea. I do, surely the know that I've been born again. I surely the know Jesus lives within. There's some things that I do not know, there's some things that I play, but this one thing I'm surely the know, that I've been born again. I surely know that I've been born again. I surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, there are some things that I play, but this one thing I'm surely know, that I've been born again. I surely know
that I've been born again. I want you to know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. There's some things that I, but this one thing I'm sure to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, when the sun is so bright, the sky is so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, well, the sun is so bright, the sky is so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus, what a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus, what a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, where the sun is so bright, the sky is so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, therefore be justified by faith. We'll be with God through a Lord Jesus Christ. That's the love of God, sure brought it out by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure broke it out by the Holy Ghost, which is given, unto us, unto us. Therefore be justified by faith. We'll be with God through a Lord Jesus Christ. Because the love of God sure brought it out by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure broke it out by the Holy Ghost, which is given, and to us, and to us. Therefore be justified by faith. We peace with God to our Lord Jesus Christ. Because the love of God sure broke it out by the Holy Ghost, which is given, to us, and to us. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come walk with me.
take my hands. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without clouds the rain fall down. Without rain the grass will grow. Without sun the flowers start. Without God we cannot be. Yes, we cannot. Come heal my world. Come heal my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Lord, hallelujah. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without eyes we cannot see. Without hands we cannot touch. Without heart we cannot love. Without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without bread we cannot live. Without friends we cannot share. Without joy we cannot hold. Without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. There was something I may not know. There was something that I can do. But I am sure. Oh, He's one thing. My God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, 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 is real, is real in my soul. My God is real, who He has once made me whole. His love for me, His time to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, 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 is real in my soul.
My God is real, who is was, made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks beat up, some folks be so. Who can go home and leave me alone? But as for me, how they as one. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, is real, is real in my soul. My God is real, who is one, made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real, who is one, made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but I'll be there. Eternal peace, Lord, hallelujah, in one of these days. Oh, I'll be there to be with the one who died for me. He'll praise the Lord, for He has saved, given me eternal life. I was not worthy, for I was a sinner. My destiny was to believe you, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning years, Lord, hallelujah, in one of these days. Oh, I'll be there to be with the one who died for me, who breaks the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Sadyang ilapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, puso si Diyos, ito'y nakatingin. Oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y Ikaw. Mag-ibig mo'y aking nangdamdaman. Puso sa Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y anak na labis mong hinahan. Iyan ang hamid ko'y para sa iyo. Oh Kristo, Ikaw ay purihin
bawat oras ng aking buhay. Purihin ko Ikaw, oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay at tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis kong minahal. Iyan ang hari ko'y para sa'yo. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko Ikaw, oh Kristo, Ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko Ikaw. Kung kanyang sarap humawin ang wiling makalangin, puso mo'y humihindang sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamdama mo sa iyong hinaamin, nagbumihipating sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga hiling makalangin, ibang likayang siya'y atin, hindi kayang bumasan. Ano mang wiling makasulimutan, buhay namin ay nagdurusa. Ngunit kay masilan ang masaya, pagmulan si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo huminda sa tuwa, sa galang ligaya. Mga hiling makalangin, Lord at hallelujah. Ibang ligayang siya'y atin, hindi kayang lumisan. Ano mang wiling makasulimutan, ang buhay namin ay nagdurusa. Ngunit kay masilan pagmulan si Jesus ay makilala. Kay sarap mawin at mining makalangin, puso mo ay huminda sa duwa, sa galang ligaya. Pagkatamandama mo sa iyong hinaahin, nagbumunhipating sa langit, sa tuwa, sa galang ligaya. Mga wiling makalangin, ibang likayang siya'y atin, hindi kayang lumasan. Ano mang wiling makasalimutan, ang buhay namin ay nagdurusa. Ngunit kay masilan ang masaya, pagmulan si Jesus ay makilala. Di ko man makita katandahan ang buhay ko dito sa ibabaw ng mundong na magkagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako pangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangharap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y matuloy
kanya at kailan may di ako pangangabahan. Sapagkat aking kalan darating ang sangahan, pangarap ko'y matutupad at walang sino man hahalaan. Ito'y sadyang ibinigay, hindi Jesus sa amin. Walang hanggan at siyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang laban. Magagawa natin ang lahat halangan sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsinan ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng paghahangan sa Panginoon. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsinan ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsinan ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, hiwagsinan ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailan pa. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa. Buhay, buhay, buhay kailan pa. Si Jesus ay buhay, tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailan. Si Jesus ay buhay, buhay kailan. Buhay, buhay, buhay kailan. Si Jesus ay buhay, tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang nagsa'y buhay? Di ba ang nagsa'y buhay? Di ba ang nagsa'y taramang sa mukha naman? Di ba ang nagsa'y buhay? Di ba ang nagsa'y buhay? Di ba ang nagsa'y taramang sa mukha naman? Taramang sa kway, taramang sa isa, taramang sa taramang sa mukha naman. Di ba ang nagsa'y buhay?
Himang ang isa'y buhay. Himang darawang sa buong katawan. Himang ang isa'y buhay. Himang ang isa'y buhay. Himang ang isa'y darawang sa buong katawan. Darawang sa kamay, darawang sa isip, darawang sa buong katawan. May gagalang sa aking puso, may gagalang sa aking puso. Wala nang tatapin si Jesus Cristo. May gagalang sa aking puso, may gagalang sa aking puso, may gagalang sa aking puso. Wala nang tanggapin si Jesus Cristo. May gagalang sa aking puso. Hey, have you believed that in my heart? Hey, have you believed that in my heart? That's Jesus set free. Hey, have you believed? Hey, have you believed that in my heart? Hey, have you believed that in my heart? Hey, have you believed that in my heart? That's Jesus set free. Hey, have you believed? Hey, have you believed that in my heart? Ang aking puso'y may kaglakad sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kaglakad at kawitan sa kamangha-mangha hari ang gawa. Siya'y nagkakong papaling dito, upang tayo kukunin at dadahin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kaglakad sa paglilingkod sa aking Panginoon. May kaglakad at kawitan sa kamangha-mangha ang buwan. Siya'y nagkakong papaling dito, upang tayo kukunin at dadahin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kaglakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kaglakad at kawitan sa kamangha-mangha ang buwan. Sinagkakong papaling din, upang tayo kukunin at dadahin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sensa'y di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sensa'y di nagbabago, wala man magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, wala man magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 We come to glorify His name.
come to glorify His name. We come to glorify the all below. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise Him, come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the shield victory. In the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the shield victory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost who bind us, giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost who bind us, giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me, bumping and sad, bumping and sad, bumping and sad. It's all over me, bumping and sad. Jesus, bumping and sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's Mommy, Mommy, my soul. Sing and shout, would Jesus save me home? The people understanding me save my soul. There's something coming, Mommy. It's Mommy, Mommy, my soul. Sing and shout, would Jesus save me home? The people understanding me save my soul. There's something coming, Mommy, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that's sweet and me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey, oh, that is sweet me. Bless His soul. Bless His soul. Yes, Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapis lahat. Sabi ng praise the Lord. Praise God. At dito na po sa may mahal, ang mga papuring masayang waiting sa ating pinakamalapis sa praise God. Pididako na sa ating mga malumani na waiting, praise God. At ibibigay po kakatuon sa ating beloved elder, ating beloved brother June Dumundon, praise God, hallelujah. Praise the Lord. God bless you, beloved elder. Elder Jan Aquino sa pangulo po sa ating mga joyful na awiting. Purihin ang dakilang Diyos. Tayo po ay darako po sa ating pong malumangin na awiting. Napapupuri ang ating pong solemn song. Tayo po ay magkaisa manalangin bago po tayo mag-alin ng papuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Dakilang pagparang Ama, Diyos na sa langit, Ama naming banal, malapang ng Kristo.
Kami po muli, O Diyos, narito mala Panginoon, upang kami po malapangin maghalay, O Diyos, ng aming po nga dakilang pagsamba, magpupuri, O Diyos, mala Panginoon. Kami po muli, O Diyos, dumudulog yung tuloy ng biyay sa kalangitan, O Diyos, nagsusumamo, dumudulog, O Diyos, na kami po amang banal, muli mo kahabagan, mala Panginoon, sa araw na ito, sa aming mga makalangit na awit, ang aming ari sa mala Panginoon, O Diyos, kahabagan mo po kami, patawarin mo kami, Ama, sa mga kami nasumpungan sa lahat aming mga pagsalangsang sa iyo, Diyos. Linisin mo po kami, O Diyos, mala Panginoon, huwag mo pagkikilig yung pandinig, O Diyos, mala Panginoon, ibuhos mo sa amin, O Diyos, ang banal na presensya, mala Panginoon, aming kalakasan sa paglingkod sa iyo, mala Panginoon, hallelujah. Patawarin po kami, mahal na Panginoon, sa aming mga kahinaan. Malapang naming mga kahinaan na pagbigyan, malapang naming sarili. Malapang sa mga bagay hindi makalugod-tugod sa iyo, Diyos. Malapang Panginoon, sa aming mapapuri awitin, O Diyos, kumilos kami sa aming kalagitnaan. Ipadama po, Diyos, yung mahal na presensya, malapang Panginoon, hallelujah, sa bawat sa aming malapang Panginoon, hallelujah. At sa unang dalangin po, malapang Panginoon, ng aming minamahal na Pastor Brother Estrada Almeida, malapang Panginoon aming sinasaway ang lahat ng mga unang hadlang sa pangalan ni Jesus. We bind the power of darkness in the name of Jesus. In the name of Jesus, hallelujah, pray, amen, hallelujah. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa iyo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo, hallelujah, upang makasunod ako sa bawat naisin ko. Kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Oh, salamat, O Diyos, hallelujah. Salamat, O Diyos, hallelujah, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw, hallelujah, sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, hallelujah, dahil dito'y natutong mag-isip sa pagtutuwid mo at paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo,
ko man magawang gawin na kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana'y ako'y patawarin ang mga kahilan ko'y pawin at ang pag-ibig mo manatiling, hallelujah, nasa akin. Hallelujah ka man, Panginoon. Salamat, oh Diyos. Oh, salamat pala, Panginoon, sa pagpapalang mula sa iyo. Nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, oh Diyos, sa kabanalang ihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Oh, kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pahuli at ang pag-ibig mo'y manatili nasa akin. Oh Jesus, hallelujah, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin. Hallelujah. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Hallelujah, hallelujah. O salamat, nakilala kita. Oh Jesus, hallelujah. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging, hallelujah, nagmahal sa akin. Ang sagot sa aking dalangin, wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. Hallelujah, hallelujah. Oh,
Minsan pa, hallelujah, hallelujah. Oh, Jesus, hallelujah. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat na kilala kita. Hallelujah, hallelujah, minsan, hallelujah. Oh, Jesus, hallelujah. Ikaw lamang na nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na ako'y may halaga. O salamat po Diyos, hallelujah, hallelujah. O salamat na kilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay napalaman ko na ako'y halaga. Oh, hallelujah. Ikaw ang lahat sa akin. Hallelujah. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Hallelujah. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Diyos, ay ikaw ang lahat sa akin. Minsan, hallelujah. Ikaw ang lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Diyos, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko ang inagyakap mo, hangarin ko sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwanan. Ang buhay ko'y walang kahuluhan. Ikaw ang lahat sa akin. Hallelujah, hallelujah. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman
purihin, sasambahin. O Diyos, Ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang yakap mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwanan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. Dalangin ko, damhin ang yakap mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mong iiwanan. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya'y wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Puri ka man ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Kailan ka iniwan ng Diyos? Hallelujah, puri ka man ang Panginoon. Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Puri ka man ang Panginoon. Hallelujah. At anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo ka lang may bibiguin. Hallelujah. At di pababayaan ang Diyos. Di ba't wala? Hallelujah. Lahat ay nilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo ka lang may bibiguin. At di pababayaan ng Diyos. Hallelujah. Kailan ka iniwan ng Diyos? Hindi tayo iniwan ng Panginoon. Hallelujah. Kailan mo naranasan na siya ay wala? Hallelujah. Anong sakit ang di niya pinagaling? Hallelujah. Hallelujah. At anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Kailan ka iniwan ng Diyos? Hallelujah! Hindi tayo iniwan natin malapay. Hallelujah! Kailan mo naranasan na siya ay wala? Hallelujah! Anong sakit ang di? Anong problema di niya binigyan ng katugunan? Hallelujah! Di ba't wala?
tiyak, kaya huwag mabahala. Hindi tayo kalan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala, lahat ay dilingin sa Kanya, kaya huwag mabahala. Hindi tayo kailan wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi Ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon. Pagkat Ikaw ang nagbigay, hallelujah, kabuluhan sa aking buhay, sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inako mo ang sala ko, hirap dusay tinihis mo, hanggang kamatayan, pinaglaban mo ako. Panginoon, sadyang kay buto ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inialay ang paborit pagsamba, ang buhay ko'y nanging sa iyo. Laging nasa puso mo mga dakilang gawa mo, at nagpikit-ay-dan upang ika'y paglingkuran. Nilingap mo ang tulad ko, Panginoon, kay buti mo. Ikaw ang dahilan, kaya't ako'y naririto. Hallelujah! Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inialay ang purit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo. Panginoon, kay buti mo. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo, kaya't aking inihalay ang paborit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo. Panginoon, kay buti mo. Wala nang ibang Panginoon sa buhay ko ngayon, kundi ikaw lamang, Jesus, sa habang panahon.
pagkat ikaw ang nagbigay kabuluhan sa aking buhay. Sa tulad ko, Panginoon, dakila kang tunay, inako mo ang sala ko. Hirap at dusay, tinis mo hanggang kamatayan, pinaglaban mo ako. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo. Ang inalan, ang papulit pa sa amin sa'yo. Panginoon, sadyang kay buti ng iyong puso, ang tulad ko'y niligtas mo doon sa Kalbaryo. Kaya't aking inialay ang papurit pagsamba, ang buhay ko'y tanging sa'yo. Panginoon, kay buti mo, pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig. O Diyos, iyong tingin ang buhay kong ito nakalaan sa'yo. Papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog. Aking Diyos, hallelujah, hallelujah, mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Mga pangako mo sa akin, iyong tinutupad. Hallelujah, hallelujah. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Hallelujah, hallelujah. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig. O Diyos, iyong hingin ang buhay kong ito. Papaling awitin para sa'yo. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw,
ako. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo lang nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa, malapag na haloy sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo nga nababatid. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi nililingin. Ang lahat kong lihim, O Jesus, ay tiyak mo ngang nababatid. O salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, pinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat, Panginoon, kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. O salamat sa'yo, Panginoon. Mula sa putik
ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Hindi ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umaawit. Diyos ngayon at kailanpaman, dakila iyong kabutihan. Buong buhay ko't kalakasan, sa'yo lamang ilalan. Bilang isang pag-alay sa iyong harapan, di man sapat upang maiganti ang lahat kong inaari. Diyos pong pagpakumbabang aking sinasambit. Sinasamba kita, pinupuri. Hallelujah! Pinupuri kita o Diyos. Hallelujah! Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa'yo ako, dakila ka. Mula sa putik ako'y hinango, nilinis at binago. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo. Di ko malilimutan ang iyong mga kabutihan. Habang ako'y nabubuhay, ito ay taglay. Labi ko'y sambit ang papuri, puso ko'y umaawit. Diyos ngayon at kailanpaman, dakila iyong kabutihan. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Alam kong puso ko'y nakita mo, hatulan mo ayon sa pag-ibig mo. Itong buhay ialay ko, ito ang tanging magagawa ko. Sinasamba kita, pinupuri kita. Ang pangalan mo'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita. Diyos sa buhay ko, dakila ka. Huwag mo sanang isipin, hindi kita natatanaw. Huwag mo sanang isipin, iniwanan na kita. Lagi kang nakikita sa paglipas ng araw, at aking nalalaman ang iyong pagdurusa. Huwag mo sanang isipin, di kita naririnig.
ang iyong dalamhati, ang iyong mga daig. Di mo ba nalalaman na kita'y iniibig? Bawat patak ng iyong luha ay aking nababati. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin niya. Si Jesus ay darating na sa isang mata. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin niya. Hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay darating na sa isang mata. Huwag mo sanang isipin nalimutan na kita, dahil ang iyong pangalan sa palad ko'y sinulat na. At kung ako'y kailangan, kung ako'y hinahanap, tumawag ka't manalangin, at ako'y mangungusap. Pulit, hallelujah. Huwag mo sanang isipin di kita napapansin. Huwag mong kalimutan ang inalay ko sa'yo. Kahit na ang buhay ay aking inihain, tulad ng ginawa ko sa krus para sa'yo. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo ay kukunin niya sa isang kisap mata, at tayo'y kukunin niya. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin niya. Si Jesus ay darating na sa isang mata. Si Jesus ay darating na sa isang mata. Magpakatatag ang bawat isa, at tayo'y kukunin niya. Si Jesus ay darating na sa isang mata. Si Jesus ay darating na. Amen. Hallelujah. Hallelujah po natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep trusting my Lord. Give me a song, the song
a faithful friend. He's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on you till the very end. No storm clouds lurking in the sky over the heavenly tell. I just keep trusting I know it will never fail. Oh, He, the lily of the valley, He is the bright morning star. Oh, He's the very soaking sound. Everybody ought to know. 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 Oh, Jesus is. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Oh, Jesus is. Therefore, He is justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost it is given unto us, to us, and to us, that God commanded His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost is given, and to us, and to us. You are my heaven, always forgiven, I'm in love with you. You put together, not a forever, I will live for you. I was in pieces, strangled with Jesus until you came. Now I live only to simply to worship your name. Well, I waited so long, now I see you belong. I'm not loving you. You took me some years and some pain and some hurt, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I am happy and free. Oh, Jesus' love has made a difference in me. It's been a great change. It's been a great change, a great change, great big wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a difference in me. It's been a great change. It's been a great change. Oh, great change, a big, big, wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a difference in me. It's been a great change. There are so bright your life, that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely and feeling. Will give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand Him or try to comprehend the awesome life. I will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is bright. You can experience something that is
marvelous, and let your leg get you by the hand. Yes, I'm blessed, and I know that I am called with Jesus in control of my life. I'm blessed, and I know that I am called. He promised me to give in your life. Yes, I'm blessed, and I'm blessed wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am called with Jesus in control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am called. He promised me to give in your life. Yes, I'm blessed, cause He walks with me and He lifts me wherever I go. And if you happen to ask, how are you? Only being for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. And living a world of love is no life at all. I know it's the Jesus in me, hallelujah. Nothing can satisfy the Jesus within. He makes my happy heart sing. Living for Jesus my King. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a world of love is no life at all. I know it's Jesus in me. Nothing can satisfy that Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy in the morning, living for Jesus my King. Try the great way for victory. Try the great way today. If you keep your still rejoicing as you travel on life's way, all let the devil bow, and let the people be. And let the song ring out, and let the joy begin. For without your love, you are surely to be. Try the great way today. Oh, this is the day. Oh, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. And be glad in it. And be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw ng Diyos, ay magsaya, pulis at pulis. Ito ang araw ang ginawa ng Diyos, ay magsaya, pulis. Ito ang araw ang ginawa ng Diyos. Got to glorify His name. Got to glorify His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. Got to praise Him. Got to praise our God. We got to praise Him, we got to praise Him, we Got to praise our God indeed. Oh, glory, hallelujah is the God indeed. For Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah is the God indeed. Jesus Christ our Lord. Got to praise Him. Got to praise our God indeed.
say, praise the Lord. Praise the Lord. Karapat dapat lamang naawitan natin ang papuri, pagluwalhati, pagpapasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal, sapagkat ang mga papuring awit ay nakakalugod po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Natapos po natin siya luwalhatiin, pasalamatan sa pamamagitan po ng makalangit na awiting joyful at sulim song, mga minamahal. Tayo po'y dadako sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain, mga minamahal. Ang porsyon po ng testimony, mga minamahal. Mga testimonies po ng ating minamahal na kapatid na pinagpala po na mag-aayag ng kaluwatian nung tumawag sa atin, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, sa porsyon po ng testimony, mga minamahal, malaya muna ako nagpapabot sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamapasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ano din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching po ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa kanilang anak, mga manugang apo. Magandang hapon po, mga minamahal, sa ating minamahal na pastoral workers po, mga minamahal sa pangasiwa po ng ating minamahal, ating minamahal, ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, mga minamahal, sa ating mga beloved elders po na kasama natin, mga minamahal, sa ating mga awit po, sa ating mga instrumentalist po, mga minamahal, sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, sa ating mga baguhan, sa ating mga bisita po, mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga live webcast viewers po, magandang hapon po, mga minamahal. Ang tanging nyo lang po gagawin sa ating mga minamahal na bisita, mga minamahal, sa ating mga live webcast, sumampalataya lamang po kayo, mga minamahal. Yun lang po ang gagawin niya, sumampalataya lang po kayo, pangyayarihin po na mahal na Panginoon inyong kahilingan, mga minamahal. Kailangan po natin talaga, hindi lamang tayo nasa midweek service natin, kundi krusada po ito, mga minamahal. Sa buong mundo, mga minamahal, dahil nakalabibcast po tayo, marami pong nanonood sa atin, mga minamahal. Kaya panalangin po natin, mga minamahal, yung mga nanonood sa labibcast, mga minamahal. Ang tayong gagawin lang po nila, mga minamahal, sumampalataya, huwag mag-alinlangan. Kasi ang pag-aalinlangan po, mga minamahal, sabi po ng banal na kasulatan, wala po tayong tatanggapin na biyaya. Kaya sumampalataya po tayo at pangyayarihin po ng ating mahal na Panginoon. Kung mayroon kang karamdaman, mga minamahal, wala pong kagalingan, mayroon ka ng taning, mga minamahal, kayang-kayang pagalingin ng mahal na Panginoon. Wala kang kapayapaan, papalitan ng mahal na Panginoon kapayapaan, kagalakan, mga minamahal. Gusto mo magbago, lahat ng bisyo na sa iyo na, mga minamahal, problema ka ng lipunan, lumapit ka sa Diyos ng kapayapaan na nagbabago ng buhay ng tao sa pamamagitan ng ministeryong ito. Babaguhin ka ng mahal na Panginoon, magkakaroon ka ng pag-ibig sa iyong kapwa, mga minamahal. Mga bakla tumboy, lumapit po kayo na may pananampalataya, babaguhin po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Gagawin niya kayong tunay na babae, gagawin niya kayong tunay na lalaki, mga minamahal. Iingatan niya tayo. Pangako na mahal na sa araw-araw ililigtas tayo ng mahal na Panginoon. Kaya napakabuti po ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa ating mga pinagpala po na magbabahagi po, mga minamahal, mga kabutihan na ginawa ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal. Direct to the point po, kasi maigsi po yung oras po natin, mga minamahal. Tandaan niyo po, mga minamahal, naka-live webcast po tayo, pinapanood tayo ng buong mundo, mga minamahal. Kaya mapalad po kayo, mga minamahal, kahit narito po tayo sa Pilipinas, yung tinig na rin po na mahal na panawagan sa lahat ng tao, mga minamahal. Kaya narito po, mga minamahal, ang pinagpala po natin, mga kapatid, mga minamahal, na magpapatuto po, mga minamahal. Ating beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal, ang pangalawa po, ating beloved Sister Norma Binluan po, mga minamahal. Ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved brother Giancarlo Rosario po, mga minamahal. At ang uli po, mga minamahal, ating beloved sister Tracy Benitez po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi na po tayo magdadagalan, mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved
Brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Praise the Lord. Kung halimbawa, hindi pa po nakahanda ang ating beloved brother, andyan na po. Praise the Lord po, kapatid. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya natin, beloved sister Norma Binluan po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na piningslam. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, at ating din pong inaalala ang kanilang gayon din po sa ating assistant pastor na si Almeida, na ating inaalala ang kanilang turot aral po, mga minamahal. Gayon din po, binabati ko po ang kanilang mga minamahal na anak. Sa lahat po ng nanonood ng live webcast viewers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, sa atin pong beloved elder, gayon din po sa ating beloved Origin Pitcher, Kuya Bubuinir, gayon din po sa ating beloved Sister Vines. Mapagpalang hapon po sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Mga minamahal, God is good all the time God is good, mga minamahal, sapagkat Praise the Lord. ngayong araw na naman mga minamahal ay binigyan ako ng pagkakataon ng mahal na Piling Jesus upang magpasalamat sa Kanya, mga minamahal. Bagamat hindi ako karapat dapat na tumayo dito sa banal na pulpito, ngunit karapat dapat lamang na purin ating pinakamamahal na Piling Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, ako'y nabibilis muli mga minamahal na kayo'y makita, mga minamahal, bagamat ang iba sa atin mga minamahal ay napakalayo ng pinanggalingan, ngunit hallelujah, ngunit mga minamahal talagang kayo po'y dumalo, mga minamahal, talagang ako'y nabibless na makita kayo, mga minamahal na kapatiran, sa ngalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, ako'y nakakilala sa mahal na Jesus sa pamamagitan lamang ng TV program, mga minamahal, hanggang sa mga minamahal. Hallelujah. Aking maalala noon, ako'y magka-college, talagang ako'y napahilig sa panonood ng TV, mga minamahal. Ang isang mga minamahal, one time, ang banal na gawain, mga minamahal, na aking nakita sa TV program, mga minamahal. Yan ay minsan, mga minamahal, talagang dinadaanan ko yan sa aking paglipat ng channel, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, isang araw, pinanood ko ang banal na gawain hanggang sa mga minamahal, hanggang sa una kong panonood, mga minamahal, yan ay ako'y talagang napahilig na manood ng banal na gawain, mga minamahal. Gayun din, mga minamahal, talagang mga minamahal, talagang yan ay nagpatuloy sa aking panonood, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y binigyan ng pagkakataon, mga minamahal, sa awat habang ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved sa ating beloved Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal, na ako po ay makadalo sa banal na gawain. Una kong dalo, mga minamahal, tuwang-tuwa po ako, mga minamahal. Yan ay tinanggap ko ang banal na bautismo, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, bilang kabataan nun, mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain. Buwan lang siguro akong nakadalo, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, nandiyan ako'y napaiwalay na, hanggang sa ako'y mag-college, mga minamahal. Nandiyan na ako'y natutong magbisyo, mga minamahal. Nandiyan ang paggamit ng marijuana. Hanggang sa pagbisyo na yan, ako'y napabarkada, mga minamahal. Hindi rin ako nakagraduate sa aking pagka-college na yan, mga minamahal. Hanggang sa naisipan kong magtrabaho, ako'y napadako sa lugar ng Cavite, mga minamahal. Ang bisyo ko, mga minamahal, na yan, pag-inom ng alak, paggamit ng marijuana, yan ay nadagdagan. Hanggang sa doon na ako natuto ng gumamit ng pinagbawal na drugs, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, yun na lang aking gabi-gabi sa aking pamumuhay, mga minamahal. Trabaho, inom, tapos bisyo, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, grabe. Bilang tao, mga minamahal, doon ko naramdaman sa aking paggamit ng drugs, mga minamahal, ang kalungkutan sa aking puso, mga minamahal. Bagamat masaya kapag ikay nakatik, ngunit kapag ito'y bumaba na, mga minamahal, talagang ako'y pumapasok na sa aking puso at isipan ng kalungkutan ng depression, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y umuwi na dito sa ating lugar, mga minamahal, sa Pangasinan, mga minamahal, year 2012, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan ay aking maiiwasan, ngunit yan ay nagpatuloy, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang
nung panahon ni Duterte, mga minamahal, talagang yung mga kasamaan ko, mga minamahal, ay natukhang, mga minamahal. Yung mga pinagkukunan namin ng drugs, mga minamahal, yun ay pinaghuli na, mga minamahal. Ngunit isa po ko sa hindi napasama sa tukhang na yan. Hanggang sa mga minamahal, aking maalala noon, 2 beses nang nangyayari sa akin, mga minamahal, nung ako'y sabog sa drugs ng mga minamahal. Naalala ko ang banal na gawain, mga minamahal. Pinanood ko ang banal na gawain sa YouTube, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y napaluha, bagamat nung time na yun ako'y sabog, mga minamahal, sa drugs. Simula nun, mga minamahal, parang ang banal na gawain ay ang mahal na Panginoon nagpaalala sa akin, mga minamahal. Talagang hinanap ko ang muli ang banal na gawain, mga minamahal. Ang ginawa ko pa noon, mga minamahal, talagang ako'y nagmotor, mga minamahal, na hinanap ko ang banal na gawain, mga minamahal, sapagkat wala na dun sa may lugban, mga minamahal. Nakita ko ang banal na gawain dito sa Mamarlaw, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, talagang ako'y sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, ako'y manunumbalik na sa banal na gawain, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, ako'y pinagkalooban ng mahal na Panginoong Hesus ng habag pagkakataon, mga minamahal, na makadulong muli, mga minamahal. Kung hindi ako nagkakamali, itong 2016 lamang, mga minamahal, September po, mga minamahal, ako'y dumalo muli, mga minamahal. Talagang ramdam na ramdam ko ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, na sa aking pagpasok dyan sa Baygit, mga minamahal. Bagamat nung time na yun, dala-dala ko pa ang aking pagbibisyo, mga minamahal. Ngunit gaano kabuti ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Talagang pinaramdam niya po yung kanyang kabutihan, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ang ginawa ko lang, nagpatuloy na dumalo, mga minamahal. Hanggang sa, mga minamahal, talagang ang pagbibisyo ko na yan, pag-inom ng alak, pagdadrag sa mga minamahal, ay inalis na ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, narito sa inyong Praise harapan. the Lord. Binago na ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Aking ding pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng mga disgrasya, mga minamahal, na hindi ko mabilang-bilang, mga minamahal, na aking naranasan, mga minamahal, na disgrasya. Patuloy akong iningatan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa mga disgrasya na yan. Nandiyan na naranasan ko na rin, mga minamahal, na halos sa hallelujah, sa disgrasya na mga minamahal, talagang grabe. Hindi, ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mga minamahal, sapagkat may hallelujah, may layunin pala ang mahal na Panginoon, mga minamahal, sa pag-iingat na yun, mga minamahal. Hindi niya ako pinabayaan, sapagkat ako pala ibabalik sa banal na gawain, mga minamahal. Amen. Kaya aking Praise the Lord. pinapapurihan ng pinakamamahal ng Jesus, mga minamahal. Bagamat gayon din, mga minamahal, aking pinapasalamatan at pinapapurihan na ating pinakamamahal ng Jesus, mga minamahal. Bagamat hindi man ako karapat dapat na hallelujah, gamitin, mga minamahal, bilang isang mga awit. Bagamat na, mga minamahal, talagang bagamat ako'y isang baguhan lamang, mga minamahal, na mga awit, pero alam ng mahal na Panginoon sa aking desire, mga minamahal, sapagkat hallelujah, talagang hallelujah, ang talagang talagang mga nakarang buwan, mga minamahal, nagpapaalala palagi sa akin ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa kasuotan, mga minamahal. Minsan ako'y natutulog, minsan ako'y nasa trabaho, talagang biglang biglang nag-appear yung kasuotan ng choir, mga minamahal. Simula nun, mga minamahal, talagang ako'y nagtanong sa ating beloved origin picture kung ano po yun, mga minamahal. Talagang yun po, mga minamahal, sa kaabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi man ako karapat dapat, mga minamahal. Isa po sa ginagamit na ng pinakamamahal na Panginoon, bagamat hindi man ako karapat dapat, mga minamahal. Kaya ang pinakamataas na pagpupuri, paglabalati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang na napakabait. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless ating beloved brother Sander de Los Santos sa pinagpalang buhay na patuto. Yan po yung napapakinggan niyo po, mga minamahal. Yan po ay pangako lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang dakilang katapatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akong tinatawagan na po ang ating beloved sister Norma Binduan po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Carlo Rosario po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon.
Amen. Praise the Lord po. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Amen. po lang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wilde Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved Wilden and visitors. Ako po nagpaabot po ng mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po noon wala pa po ako dito sa Congregation ng Jesus Miracle Crusades International Ministry. Talagang wala po akong kapayapan sa isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, nakapantalon, naka-sleeve. Alam niyo po nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapan sa puso't isipan, inalis din po ang aking bisyo na yan, ang pagmumura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Inalis din po ang talagang binihisan din po ako ng may suot na kabanalan. Maraming salamat sa ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagre-recovery po ng aking anak dahil po noon na talagang siya po talagang dahil po talagang galing po siya sa ibang bansa, talagaan siya na talagang na-stress din po siya. Yun po ang dahilan na yung kanyang sakit ay talagang lumala po. Alam niyo po, siya po talagang inoperahan po, in-schedule po dahil po siyempre andyan na talagang yung pananampalataya niya po, hindi pa po talaga, dahil hindi po nakakadalo doon. Alam niyo po, nung pagdating niya po talagang, yung talagang mayuman niya po, talagang lumaki po. Talagang parang buntis po siya. Alam niyo po, na-schedule po yan sa dako po ng Bagyo, siya po inoperahan po. Alam niyo po, Wednesday po yun, andito po kami, dahil pinabag-up prayer ko po kay dito sa pastoral, nandito po kami, sinabi ko po kay Sister Divine, alam niyo po, tamang-tama po na nagpupuri po kami. Siya po'y pinasok po, alas 9 po, nagpupuri pa po kami dito. Alam niyo po, nung pinasok po, dahil alas 9 po ng gabi, dahil andyan na talagang napakatagal niya po doon sa room. Alam niyo po, andyan na talagang sa laki po ng kanyang mayuma po, talagang nasagi po nila ang ugat po ng uterus po niya, yung ugat ng ihiyan niya po, yun po ang talagang nag-50-50 po siya, talagang andyan na, bagaman dito po kami, alam niyo po, talagang andyan na, nung nasagi po nila, talagang bulmulwag daw po yung dugo, yun po ang tinawag po nila, yung doktor na espesyalista sa ugat dahil po talagang bumuluhag daw po yung dugo. Andiyan na talagang nagpapasalamat po ako dahil po sa oras na po yun. Talagang andiyan na alas 9 po ng gabi. Talagang andiyan nung nandun na po ako na talagang sabi ko po kung ano ang kalagayan po niya. Dahil po nasagi po nila, talagang tinubuhan po siya. Nilagay po na tubo po. Talagang yung mga doktor nila, iba-iba dahil mga iba-iba po yung sa dugo sa talagang 10 doktor niya po. Sabi po ng aking pamangkin po na doon po sa Bagyo dahil nandun po sila sa ospital. Pero alam niyo po nung nandun na nga po, alas 8 po, hindi pa po yan nagising. Talaga, dyan po, nagsusumamo po ako sa mahal na Panginoon dahil po kahit anong
talento po ng doktor. Kung wala po tayo sa mahal na Panginoon, marahil mapapahamak po ang ating anak. Praise the Lord. Pero alam niyo po, sa pagsusumamo po, sa pag-prayer po, sa ating beloved ordained preacher, sa kabagan po, sa unat panalangin po, sa bunga po, panalangin po na ating beloved pastor, kabalikat po natin, beloved, gagawa. Alam niyo po, ang aking anak na yan, nung nandun nga po sa taas daw po, naghihintay po yung aking bilada po na si Jason. Alam niyo po, nung alas 9 po, yun po, nagising na po. Talagang dyan, ginising na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talagang iningatan po ang aking anak na yan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na ngayon po, sabi ko po sa kanya, dahil po sa kabagan din po, siya pinakakadalo. Sabi ko po, hindi mo pa oras. Sabi ko po, mayroon pa paghagawa ng mahal na Panginoon Jesus sa iyo. Dahil kung pinahintulot na talagang siya, yung buhay po natin, hindi po natin hawak. Pero andyan, mayroon pang plano po ng mahal na Panginoon Jesus. Kaya maglingkod ka, magpatuloy ka sa paglilingkod. Amen. Praise Kaya the Lord. nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, andun po, ngayon po, sila po dumadalo po sa dako po ng bagyo. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat po sa aking anak na yan. Kaya nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po noon po na mayroon din po akong sakit na talagang ito po talagang tumor daw po ito. Nauwi po sa cancer po. Yan po yung dahilan po na talagang nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po nung nandun nga po ako sa ospital, marami din pong gamot na ibinigay. Pero nung sabi po ng aking beloved na ate naman ang palataya ka, walang imposible pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay po ako'y nagpapasalamat dahil po nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat andun po noon na hinang-hina din po ako. Talagang sabi ko po nung pagkasabi po ng aking beloved ate na sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po nung sabi ko po sa kanya, hindi ko po kaya. Sabi ko po, pagsasama po ako higa po ako doon. Sabi ko po, alam niyo po, sumama po. Alam niyo po, hindi po ako humiga dahil sumama po ako, nadatnan ko po ang mga kapatiran, nagpupuri po sila. Alam niyo po, talagang hindi po ako humiga, kundi puri na po akong nagpuri. Pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas Amen. po ako Praise the na Lord. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, sa kahabagan po, ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan din po sa unat sa bunga po ng panalangin na ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matrix, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon Jesus. There is so much Maraming praise, salamat Jesus. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat sa lahat na mabiyay at pagpapalang physical, material, higit pa ang pagpapalang espiritu. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuwa ating beloved sister Norma Binluan. Yan po mga minamahal, isang paalala po sa atin ito. Dumarating po sa atin mga minamahal kung nanghihina po yung pananampalataya natin dahil nagkukulang po tayo mga minamahal. Ayaw ipahintulot na mahal na Panginoon ito. Mga minamahal na tayo po mapunta dyan sa ospital, mga minamahal. Hindi po kalooban na mahal na Panginoon yan. Dahil sa ating pagkukulang ng pananampalataya, dahil nagkukulang po tayo sa pagdalo, pinahintulot na mahal na Panginoon. Bagay na yan, mga minamahal mo, hindi pa rin pabayaan ng mahal na Panginoon ating mga mahal sa buhay na lulupaypay. Lalo na po ang ating mahal na kapatid na hinit po naglilingkod. Mga minamahal, sa diyan nagsabi na hindi liko ang Diyos, mga minamahal, sa pag-ibig na pinapakita natin upang hindi dinggin na mahal na Panginoon ang ating panalangin, mga minamahal.
Salamat sa mahal na Panginoon, mga uring karamdaman mo, mga minakatulad patutunan ng ating mahal na kapatid. Meron po siyang alalang sakit, mga minang-cancer sa matres. Wala pong imposible sa ating mahal na Panginoon. Alang-alang sa kaligtasan ginagawa ng mahal na Panginoon lahat ng bagay. Mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Balituloy-tuloy na po tayo ating beloved brother John Carlo Rosario po, mga minamahal. At sundan po siya ng huli magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved sister Prissy Benitez po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen, Pastor, pang pinapatas na pagpuri, pagluhati, paparangal sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Amen. Praise the Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magula sa Panginoon, ng ating inaalalang mga turo, ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Wilder Stad Almeida at minamahal Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved patrons, and visitors. Ako po ay nagpapabot ng isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ako'y napapuri pa sa ating pinaka-panginoon po na ako'y nagbigyan ng pagkakataon upang ipayag ang ginawang kaputihan sa aking buhay upang pasalamatan ang ating pinakamahal pang Isus. Ako'y napapuri pa sa ating pinaka-panginoon po na way back year March 2021, ako po'y nagkaroon ng trangkaso, 10 days wala pong kain, wala pong panlaso. Ako po'y nanghina minamaki ng hilo, minamadya po na ako'y nagdesisyon na magpatingin po sa manghilot po kung may pilay ba o wala yun. Ako'y minamalay po na patas po ng panghilot, minamalay, may pilay po yung aking likod, minamalay. Yan po ang dahilan ng aking trangkaso na 10 days minamalay po na. At pagkatapos din po ng paghilot, minamalay po na wala pa rin pong kagalingan, nandiyan pa rin po yung lagnat, minamahal po na sabi ko bakit ito naranasan ko to dahil gusto ng pinakamahal pang Isus na bumalik po ako sa pagdadalo. Yan po minamahal ko, bumalik po ng April 4, 2021 po yan po na ako'y napupuri po sa ating pinakamahal po na after preaching Lians minamahal yung aking trangkaso na 10 days po pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. At ako din po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan natin pinakamahal po na yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasal sa ating pinakamahal pang Isus po na yan po na tunay na nagpapagaling ang ating pinakamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Ako napapuri po sa ating pinakamahal pang Isus po na sa patuloy na pagpapabay ng amin sa pangaraw-araw po na patuloy na kalakasan at pag-iingat po sa akin, pagkabay mo na sa aking pamilya, sa kanilang mga trabaho. Kaya lubos-lubos kami pinapasal sa ating pinakamahal pang Isus na hindi kami pinapabayaan po na lubos-lubos kami pinapasal sa ating pinakamahal pang Isus dahil hindi kami pinapabayaan po na pagaman hindi po karapat-dapat ngunit ko patuloy na kinakabagan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lang mo lahat ng kapuri pasasalamat sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless the beloved brother John Carlo Rosario sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyang kabuti kadakila ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. 10 araw, hindi po napadoktor, na pamamagitan po ng pananampalataya, mga minamahal. Pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huling magbabahagi, ating beloved sister Prissy Benitez po, mga minamahal. At sundan po sila ng mga pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, paglulahati para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At sa bunga ng mga panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Strad Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa ating mga beloved pastor, beloved pastoral workers, beloved elders, beloved kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Amen. Ako po Praise yung the Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bagamat andyan po masamang pagkaramdam ko, hindi po hadlang po na siya po'y pasalamatan sa kabutihan niya po sa aking buhay. Andyan po na dati-rati din po ako galing sa isang fellowship na andyan po naglingkod na mahabang panahon. Subalit andyan po na walang katugunan po ang aking mga panalangin. Nang ako po isa pong kapatiran po ang nagbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po yung paanyaya niya po at
Ami pong pinaunlakan. Araw po na Wednesday nang kami po'y dumalo dito sa banal na gawain. Andyan po talaga ang aking mga karamdaman, napakarami po. Ang aking asma na taglay-taglay ko po na mahabang panahon. Subalit andyan po, iko'y buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nang ako po'y tumanggap ng bautismo po sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa pagsusumamo at paghihingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdamang asma, andyan po sa patuloy na pagdalo sa banal na gawain, unti-unti din po akong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po yan ng matagal na panahon. Subalit andyan po sa pagpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa pagsusumamo, paghingi ng tawad, andyan po na sa pagpupuri at patuloy na pagdalo po sa banal na gawain ng aking pananakit ng tiyan, andyan po pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po aking naranasan ng karamdamang pagkahilo na ito po'y 2 days. Grabe po ang aking pagkahilo. Andyan din po ang pagsusuka, 2 araw po yan. Ako po'y nanampalataya at humingi ng kapatawaran sa mahal na Panginoon. Andyan po ang aking paghingi ng tawad at hiniling ko po sa mahal na Panginoon, araw po ng Wednesday yon, hindi po ako nakadalo. Subalit nandyan po, ng araw po ng Friday, talaga pong patuloy ang aking pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ako po'y pagalingin upang ako'y makadalo sa banal na gawain. Sa araw po ng overnight, nandyan po talaga pong ako po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya po ko'y nagpupuri, nagpapasalamat sa kagalingan, lahat po ng kagalingan ng aking mga karamdaman magmula ulo hanggang talampakan. Nandyan din po sa pagpaprovide ng aming mga pangangailangan sa araw-araw at sa kalakasang kalusugan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, ito po yung aking pinapasalamatan sa lahat-lahat po ng mga pagpapala at patuloy na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan ng aking beloved husband. Nandyan po, ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa lahat-lahat po ng pagpapala, magmula po sa pagpapalang physical, financial, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved Sister Tracy Benitez. Sa ating mga nanonood po, mga minamahal, sa ating mga bisita po, mga minamahal. Sa mga katulad nito, live webcast, mga minamahal. Maging sa TV program, radio program, sa mga Bible study, mga minamahal. Sa mga kursada, mga barangay crusade, mga minamahal. Nagpapagaling po ang ating pinakamamahal na Panginoon kahit panunood nyo, sapagkat inyo napapakinggan, tinig po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po yan. Mga minamaalang-alang sa pag-ibig po sa lahat ng tao sa buong mundo, mga minamahal, upang magkaroon ng pananampalataya, mga minamahal magkaroon ng kapayapaan, mga minamahal magkaroon ng kagalingan ng mga karamdaman, mga minamahal, magbago ang buhay ng tao, mga minamahal. Yan po yung pag-ibig ng mahal na Panginoon sa buong mundo, mga minamahal. Magpatuloy lang po tayo, mga minamahal, sapagkat gawa po ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa dakilang layunin niya, for God so loved the world. Ang ibig niyan, lahat ng tao yung mga ligtas, mga minamahal. At ito na po yung napapanood niyo, mga minamahal. Lahat ng patutuo dito, mga minamahal, mula sa ating dakilang Diyos na ba nagpapatutuo, mga minamahal. Nakasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Sa panguna rin po ng panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Kaya ang lahat ng mga nangyayaring ito, mga ang kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakilo, walang pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors. Let march forward, bring the power of Jesus' name. Is the okay and the
Praise the Lord. In Jesus' name. Hallelujah. Jesus, ever the same. Hallelujah. Son of God. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Everlasting. Sons of God. Father. Bring the power of Jesus. Oh, fast forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, fast forward. For Jesus, ever the same. Hallelujah. Sons of God, fast forward. For God understand. Sons of God, fast forward. Bring the power of Jesus. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Outreach, the Beloved Finest Generation Choir. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Our Father,
Hallelujah.
Tumambag ka! Tumagay mo ang bawat isa. Palakasin mo kami. Narito kami, mahal na Panginoon. Patuloy nagsusumamo. Kami nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, mahal na Panginoon. Saan man kami nasumbungan, mahal na Panginoon. Hindi namin sinasadya. Ayaw naming mawala sa piling mo. Hallelujah. Wala kayo mabagka sa bawat isa. Patawarin mo kami, Malapino. Saan man kami nagkulang, Malapino. Igawan mo sa bawat isa ang iyong kapatawaran, Malapino. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radameta. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang kasawis ng mighty of Jesus.
You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my barrier, stand out, you are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Thank you so much, Jesus. Hallelujah. Thank you. I know it's not enough for me to say that before beloved God, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart that you praise. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, Thank you. I know It's not enough for me to say the gratitude in my heart. as you praise. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Hallelujah! Thank you so much, Sir Jesus! Hallelujah! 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 Maraming salamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Atin po munang palakpakan mga minamahal ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shall praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po mga minamahal ay darako na po mga minamahal. Amen. Sa bahagi ng pagbibigay. Amen. Pagpapaliwanag sa pagbibigay ng may katapatan mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating din pong ipinapabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po natin inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer, sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Barjen, ating pong mga minamahal mga bisita, ating pong mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Napakabilis po ng oras mga minamahal. Amen. Kaya dito po mga minamahal, sa aklat po ng Mateo, kabanata ay 6, talata ay 33.
Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran. At ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Pilipos 4:19. At pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus, mga minamahal. Amen. Tayo pong lahat ay may pangangailangan. Amen. Habang ating hinihintay ang mahal na Panginoon, tayo po mga minamahal sa ating paghihintay sa ating dakilang Diyos, sa kanyang muling pagbabalik, meron tayong mga pangangailangan, mga minamahal. Amen. Mga gastusin, pinansyal, mga minamahal, lalong-lalo na physical na pangatawan. Kailangan natin ng may malakas na pangatawan at higit sa lahat, kailangan, mga minamahal, amen, mainit tayo sa paghihintay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen, upang punan ng ating dakilang Diyos lahat ng ating mga pangangailangan, physical, material, higit sa lahat spiritual, amen. Ang nais ng Malapinon, hanapin daw po natin yung kanyang kaharian, lalong-lalo na ang kanyang katwiran, mga minamahal. Amen. Hanapin natin ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran. Dito po sa aklat ng Malakay, Kabanata 3, talatay 10, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay nito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Upang punan daw po ng ating dakilang Diyos lahat ng ating mga pangangailangan, sinasabi ng banal na kasulatan, dalhin daw po natin yung ating ikasampung bahagi at handog sa kamalig. Amen. Upang, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Sapagkat yung ating ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, amen, maraming pinaggagamitan yan, mga minamahal, amen, sa paghayo, sa pag-follow up, mga bayarin sa water bill, electric bill, mga pangailangan ng mga minamahal manggagawa, pagsasaayos ng bahay, sambahan, kung ano man yung mga kulang dito, mga minamahal, amen, ginagamit yan upang punan ang pangailangan ng banal na iglesia, mga minamahal. Amen. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, kung nagawa natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, amen, ating dinala ang ating ikasampung bahagi at handog sa kamalig ng mahal na Panginoon, dito na po, mga minamahal, mangyayari yung pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Amen. At sinabi ng Mateo 6:33, ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag na lamang ng mahal na Panginoon. Amen? At sinasabi ng Deuteronomy, mga minamahal, amen, 28, talatay 1, at mangyayaring kung iyong didingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. At lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Kung ating gaganapin, mga minamahal, hindi lamang natin pinakinggan, bagkus isinagawa natin, ginanap natin kung ano yung ating napakinggan, sinampalatayanan natin, at ito'y ating ginawa. Sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng pagpapala darating po sa atin, mga minamahal. Amen. Maraming nagsasabi sa atin, mga minamahal, pinayayaman lamang natin ang ating beloved pastor. Pinayayaman lamang natin ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Subalit sinasabi ng ikalawang Kronika, Kabanata 20, talatay 20, sumampalataya kayo sa Panginoon ninyong Diyos, sa gayo'y matatatag kayo. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayo'y giginhawa kayo. Amen. Kapag naniwala tayo sa lahat ng inuutos ng propeta ng Diyos sa bawat isa sa atin, sinasabi, giginhawa tayo, mga minamahal. Ito po yung physical, material, higit sa lahat sa spiritual, magiging maginhawa, mga minamahal. Lahat ng pagpapala aabot sa atin, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, amen, kung hindi natin gaganapin, napakinggan lamang natin, pinakinggan lang natin, mga minamahal, lahat ng ating napakinggan,
Sinasabi ng banal na kasulatan, Hebreo 4:2, sapagkat tunay na tayo pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Amen. Hindi tayo pagpapalain kung pakinig lamang tayo ng pakinig, kulang tayo sa gawa, kulang tayo sa sampalataya, mga minamahal, hindi natin pakikinabangan kung anumang salita ang ating napakinggan. Sinasabing mapagpapala darating sa atin, hindi natin mapapakinabangan. Bakit? Hindi tayo sumunod sa utos ng mahal na Panginoon. Amen? 20% standard ng pagbibigay. Jesus Miracle Crusade, standard yan, mga minamahal. Amen? Ikapu at handog, 20% po, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, Lucas 6:38, mangagbigay kayo at kayo bibigyan, takal na mabuti, pikpik, liglig at umaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan, sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. Ikalawang Korinto 9:6, datapwat sinasabi ko, ang naghahasik ng bahagyana ay aani namang bahagyana, at ang naghahasik na sagana ay mag-aani namang sagana, mga minamahal. Amen. 20%, mga minamahal. Amen. Standard. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, the more you give, the more you will be blessed, mga minamahal. Amen. Napatunayan ito ng ating minamahal na kapatid sa dako ng Maynila, mga minamahal. Amen. Siya'y nagbigay ng may katapatan, hindi lamang 20%, mga minamahal. Kanyang ginawang 40% yung kanyang ikapu at handog, mga minamahal. Ang ating beloved na kapatid na ito, minsan, mga minamahal, isang araw siya ay na-aksidente. Amen. Yung kanyang sinasakyan, yung kanyang minamaniho, mga minamahal, na 4 wheels, na-aksidente, mga minamahal, bumangga, mga minamahal. Yung ating kapatid, pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Amen. Yung kanyang sinasakyan, mga minamahal, amen, wasak yung kanyang harapan, mga minamahal. Subalit, ang mahal na Panginoon, mga minamahal, dito napatunayan ng ating kapatid ng pagbibigay ng may katapatan ay susi ng pagpapala. Bakit po, mga minamahal? Nung nabalitaan ng kanyang boss, yung nangyari sa kanya, mga minamahal, yung kanyang boss nahipo ng mahal na Panginoon. Amen. Yung kanyang boss, binigyan siya ng worth 3.7 million luxury cars, mga minamahal. 3.7 halaga ng sasakyan, mga minamahal. Grabe. Amen. Kung hindi tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon, sinong magbibigay sa atin ng 3.7 million? At bukod sa 3.7 na halaga ng sasakyan, mga minamahal, meron pang ibinigay na 300,000 cash, mga minamahal. Amen. Mangyayari ang bagay nito sa atin kung hindi lamang tayo makikinig, kundi ating isasagawa yung ating napakinggan, mga minamahal. Amen. At atin na pong tinatawag, mga minamahal, ang ating pong beloved elder, beloved brother June Dumundon, upang ipanalangin yung ating pong ikasampung bahagi at handa.
pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pagpalain po tayong lahat ng ating dakilang Diyos, ibalik ng libo, billion, trillion times pagpapala sa bawat isang mga minamahal. Amen? At narito po tayo mga minamahal sa pag-aaral ng banal na salita ng malapay noon. At bilang paggalang tayo po'y tumayo mga minamahal. Ang lahat po ay inihiling na tumayo. At narito po ang ating pong pinagpalang mga aral sa araw na ito. Ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Kami po ay nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, na kami binigyan niyo po ng ganitong pagkakataon upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. At kami mahal na Panginoon, hallelujah, nagpapasalamat sa tagumpay, sa bawat yugto na nagawain, simula sa pag-MC, pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song. Sa mga buhay na patutuo ng mga pinagpalang anak, hallelujah, sa iyong mahimalang pag-iingat sa iyong mga anak, O Diyos, hallelujah. Ganon din, mahal na Panginoon, hallelujah, lalo tigit, mahal na Panginoon, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, sa pag-awit ng beloved choir, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah, na kami lagi mong sinasamahan, hindi mo kami iniiwan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasamang bahagi ng doon. Sa iyong patuloy na pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At mahal na Panginoon, kami pinadako sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Kahabagan ng bawat sa amin, patawarin po kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Hugasan niyo po kami ng iyong kabanal-banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, lalo na po ang iyong panlingkod, mahal na Panginoon, hallelujah. Ako'y basahan lamang sa iyong harapan, mahal na Panginoon. Ikaw maglagay ng mga salita na aking sasambitin, mahal na Panginoon, na aming pag-aralan, O Diyos, bilang aming pagkain spiritual, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, through the earned prayer of our dear beloved evangelist, Pastor Waldis Radalmeda, hallelujah. Aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Demonyong hadlang, hallelujah. Unbeliefs and doubts cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kububuinir, ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang, pagbati sa ating mga minamahal na magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga tulot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Rada Almeda at ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Rada Almeda at ganoon din minamahal sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kububuinir. Ganoon din po sa kanilang mahal anak kay Ate Vincier. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon. At sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga webcast viewers, maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos dahil minsan naman tayo pinagkalooban ng ganitong pagkakataon upang ating sama-samang purihin, sambahin ang ating dakilang Diyos, minamahal. Talagang ito'y grabing ipagpasalamat natin sa Diyos dahil tunay ang Diyos ang nagkakaloob ng lahat ng mga bagay-bagay. Siya ang gumagawa ng paraan, minamahal, upang tayo talaga, minamahal, ay makadalo ng ganito, upang malinis, minamahal, sa kanyang nalalapit na pagbabalik. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po'y mag-aaral, minamahal, ng salita natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ating pong ihanda yung ating mga Biblia, minamahal, hallelujah. At tunay na talagang grabe ang mga atin ng mga pag-aaralan, grabe talagang upang tayo, minamahal, talagang ma-remind sa mga bagay-bagay, minamahal, hallelujah. Sapagkat ganyan ang grabing pag-ibig ng ating dakilang Diyos sa atin, minamahal, hallelujah. Tunay, minamahal, noong nakaraan, atin na pag-aaralan, minamahal, yung ating sa pangaral ng isang ating beloved elder na waiting, o are you preparing? Tanong natin, minamahal, nag-aantay lang ba? O tayo naghahanda sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos?
Nag-aantay ba tayo? Naghahanda ba tayo, minamahal? Tunay minamahal, talagang kinakailangan talagang maghanda, minamahal. Dahil tunay minamahal, napakahirap na bumilang tayo ng maraming taon, tapos nag-aantay lang pala tayo na hindi naghahanda. Talagang kinakailangan talagang maganda. At ganoon din, minamahal, ating napag-aralan, nakarang overnight, minamahal, ang pagpapahalaga sa salita ng Diyos. Na talagang kinakailangan, minamahal, na talagang ating pahalagahan ng bawat salitang ating nababasa, naririnig, na talagang kinakailangan sa araw-araw ng ating mabuhay dahil yan ang mismo ang ating guide, minamahal, ang salita ng Diyos. Upang tayo di malihis, sapagkat talagang marami talaga ang maglilihis sa atin, maraming magliligaw sa atin, minamahal, kung di tayo tatalima sa salita ng Diyos, minamahal. At ganoon din, minamahal, nung last Sunday, minamahal, hallelujah, na tayo na pangaralan, minamahal, hallelujah, nandun, minamahal, sa pagpapahalaga ng itong pinagkatiwala sa atin, minamahal, hallelujah, na talagang kaligtasan na ito, minamahal, kung gaano kalaga, higit pa sa kayamanan, ito'y kayamanan sa lahat ng mga kayamanan, minamahal, na dapat pahalagan, bigyan ng importansya ng Kristiyano, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na ito kung minsan, minamahal, ay talagang binabaliwala ng lahat ang pribilehiyong itong binigay sa atin ng dakilang Diyos. Talagang isang nakakatakot na bagay ito, minamahal, at hindi talaga ma-realize minsan ng mga ibang Kristiyano kung gaano ba talaga ito kahalaga. Sabi nga, minamahal, ng mga ating napag-aralan, unang bersikulo, kapag ka daw ito'y nasumpungan mo, minamahal, ibebenta mo ang lahat ng meron ka, mabili mo lang ito. Ganon kahalaga ito, minamahal, ang ating kaligtasan na ibinigay sa atin. Na talagang minsan nababaliwala, para bang mabilis na lang na ganon. Akala nila hindi ganon ka-importante, minamahal. Ngunit, minamahal, ito po ang isang bersikulo, minamahal, na talagang lalo tigit, mas lalo tayong mapalad, minamahal, na talagang tayo pinagkatiwala ng ganito, minamahal. Ating po basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 13, ang talata po ay 11. Kindly po, please. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 13, talata ay 11. At sumagot siya at sinabi sa kanila, sa inyo'y ipinagkaloob ang mga kaalam ng mga hiwaga ng kaharian ng langit, datapwat hindi pinagkaloob sa kanila. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Gaano tayo kapalad, minamahal? Na sa atin ipinagkaloob ang hiwaga ng langit. Halos walang nakakaalam, minamahal, na si Jesus mismo ay Diyos, na hinubad ang kanyang pagka-Diyos at siya'y nanahan sa atin, minamahal. Ang daming relihiyon, halos ilang libo na po ang relihiyon, minamahal, na talagang may kanya-kanyang doktrina na sinusunod. Ngunit hindi kagaya ng sa atin, minamahal. Gaano tayo kapalad, minamahal? Bilyon-bilyon ng tao sa buong mundo, minamahal. Ngunit tignan nyo, minamahal, tignan nyo ang bilang na lang natin, minamahal. Dito na lang sa San Carlos, minamahal, ilan ang bayang katabi nito at ilan tayo, minamahal. Alam ko, minamahal, itong bayan ng itong palapit Malasiki, Basista, Kalasyaw, at sakop ng Santa Barbara, minamahal. Milyon ito, minamahal, ng tao. Ngunit tignan niyo, minamahal, ilan lang po tayong dumadalo, minamahal. Ganyan tayo kapalad, minamahal. Ganyan dapat natin pahalagaan ito, minamahal. Na kung saan ito hindi ibinigay sa lahat ng tao. Ngunit isa tayo sa espesyal na pinili ng dakilang Diyos upang ipagtrabaho ito. Kung makita lang sana nila kung gaano kahalaga ang binigay sa atin ng dakilang Diyos ay higit pa sa kayamanan, minamahal. Grabe ang pag-ibig ng dakilang Diyos. Alam ba talaga ng Kristiyano kung ano ang mamanahin niya? Dapat talaga malaman ng Kristiyano kung ano ang mamanahin niya para hindi niya isa pagwalang bahala, minamahal. Kaya dapat talaga saliksikin ng banal na kasulatan. Sapagkat kung alam mo lang na may mamanahin ka, talagang dapat magsusumikap ka. Dapat ipagtatrabaho mo, minamahal, upang makamtan mo mga bagay niyan, minamahal. Tignan natin, minamahal, ang buhay na walang hanggan. Ang mansyon na inilaan sa atin ng dakilang Diyos, na sabi nga walang kapag, isipin mo na ang gusto mong magandang tirahan, ngunit hindi pa rin aabot doon sa inihanda sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Isipin mo na ang lahat ng maganda sa lahat ng magandang lugar, malinis na lahat ng malinis na tubig, hindi pa rin aabot doon, minamahal. Ganyan ka-espesyal ang inihanda sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, minamahal, ipagpapalit mo ba
Dahil sa minsan, kinakapos ka. Dahil sa minsan, kinakailangan mong magtrabaho. Dahil sa minsan, malaki ang pangangailangan mo sa buhay. Mga minamahal, ating pag-aaralan yan, minamahal, upang atin talagang makita kung dapat ba tayong mangamba o hindi. Dahil yan minsan nagiging dahilan sa Kristiyano, minamahal, kung ba't minsan, kapatid, ba't hindi ka, alam niyo, minamahal, kung ba't naging ito, talagang ito yung sinumapa ko rin sa dakilang Diyos. Dahil may isang kapatid na nagsabi, kapatid, paano kaya ako makakadalo ng 3 times a week? Samantalang mayroon akong trabaho, tapos sabi ng mahal na Panginoon, di ba, ayaw ng Diyos ng tamad. Tama, ayaw ng Diyos talaga ang tamad. Ngunit hindi sa bagay na pagsarili, minamahal. Ayaw talaga ng Diyos ang tamad, tamad na magpuri, tamad na dumalo, tamad magtapat, maging masikap. Sa pag-aaralan natin ngayon, minamahal, makikita natin, minamahal. Tunay, minamahal, haleluya, na ating makikita, minamahal, na dapat nating unahin talaga ang kalooban ng Diyos. At makikita natin ang grabing kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Pamagitan po natin, minamahal, ang ating pag-aaralan ng total dependence. Nasabi ko, minamahal, na total dependence dahil ito ang nais ng Diyos. Di mo na kailangan maghirap pa. Pinahihirapan mo lang ang sarili mo, kapatid. Ang gusto ng Diyos, total dependence, minamahal. Maging dependent ka sa Kanya. Ating basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 18, ang talata po ay 3. Kindly po, please. Ay, sandali po muna, minamahal. Dito po muna, minamahal, sa Aklat ng Lucas, Kapitulo 18, ang talata po ay 8. Ganito po ang pagkasabi, sinasabi ko sa inyo na sila'y madaling igaganti niya. Gayon ba'y pagparito ng anak ng tao, makakasumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa? Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sa pagbabalik po ng ating dakilang Diyos, tignan niyo, minamahal, ang unang-unang hahanapin ng Diyos. May masusumpuan kaya siyang pananampalataya sa lupa. Ito'y dapat ipagtrabaho talaga ng Kristiyano at gawin ang narapat, dumalangin talaga sa Diyos. Humingi ng grabing pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Sapagkat ito ang hahanapin ng dakilang Diyos. Sabi nga ng Biblia, a man without faith is impossible to please God. Napakahirap mag-prepare, napakahirap maghanda, kung wala kang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Kaya dapat, minamahal, dahil ito ang haligi, minamahal, ng ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Dahil hindi naman tayo naligtas dahil sa tayo matalino, dahil sa tayo magaling, dahil sa tayo kilala, hindi naman tayo naligtasan dahil dyan. Naligtas tayo, minamahal, dahil sa habag ng Diyos at sa pananampalataya sa buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa pagtitiwala natin sa ating dakilang Diyos. Kaya dyan tayo maliligtas, minamahal. At tunay, minamahal, haleluya, ang sabi ng banal na kasulatan, tandaan natin, minamahal, ang pananampalataya ay hahanapin ng Diyos sa Kanyang pagbabalik. Atin pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Mateo, ang talata po ay 18, Kapitulo 18, ang talata po ay 3. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 18, talatay 3, at sinabi, katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban kayo'y magsipanumbalik at maging tulad sa maliliit na bata, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ito na po yung sinasabi ko, minamahal, na total dependence. Sabi ng dakilang Diyos, katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban kayo magsipanumbalik at maging tulad sa maliit na bata, sa anumang paraan ay hindi kayo magsisipasok sa kaharian ng langit. Ano ang batang maliit, minamahal?
Ang batang maliit, dependent talaga yan sa kanyang magulang. Tama po? Amen, praise the Lord? Lahat ng magulang. Praise the Lord. Ang batang maliit, dependent yan sa kanyang magulang. Pag umalis ang magulang, iiyak yan. Lahat ng pangangailangan niyan, inaasa niyan sa magulang niya. Yan ang katangian ng bata. At lalo tigit, ang bata, kapag ka pinagalitan, minsan napalo pa, minamahal. Iiyak talaga yan. Lalayo konti. Pero kahit napalo yan, maya-maya, nandyan, nakakandong na uli. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ang mga katangian ng bata, minamahal. Na dapat, minamahal, hallelujah, makita sa buhay ng isang Kristiyano, minamahal. Dahil yan ay sinabi ng dakilang Diyos, na maliban tayo magsipanumbalik at maging tulad sa maliit na bata, sa anumang paraan na hindi daw tayo papasok sa karya ng langit. Siyempre, lalo tigit, minamahal. Ang batang maliit, walang pride. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Walang pagpapaimbabaw. Talagang pure ang heart ng mga bata, minamahal. Kaya minamahal, tunay minamahal, sabi nga natin minamahal, lahat ng bagay ang bata, inaasa ang lahat. Ngayon, makikita natin minamahal, kung dapat ba tayo mamroblema sa ating mga buhay. Pagkatapos minamahal, atin sagutin minamahal kung dapat at kinailangan ba tayo mamroblema. Kailangan ba tayo mag-aburido, minamahal? Yung tuition kasi ng anak ko. Yung pagkain namin, mamaya wala na kaming bigas. Yung pagkain ng mga alaga ko, wala na kami. Kanino naman kaya ako mangungutang? Kanino naman kaya ako magre-remedyo? Mahal na Panginoon. At, ate, kuya, hindi ako nakadalo kasi nag-remedyo ako. Kailangan namin ako. Ate, yung karamdaman ko kasi. Makikita natin ngayon, minamahal, kung dapat ba tayo mag-aburido. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 6, ang talata po ay 25 hanggang 34. Kindly po. Aklat po ng Mateo, kabanata 6, talata 25 hanggang 34. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay, kung ano baga ang inyong kakanin o kung ano ang inyong iinumin, kahit ang sa inyong katawan, kung ano ang inyong daramtin. Hindi baga mahigit ang buhay kaysa sa pagkain at ang katawan kaysa sa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon sa langit na hindi sila nagaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan, at sila'y pinakakain ng inyong ama sa kalangitan. Hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa sa kanila? At alin sa inyo ang sa pagkabalisa ay makapagdaragdag ng isang siko sa sukat ng kanyang buhay? At tungkol sa pananamit, bakit kayo nangababalisa? Wariin ninyo ang mga liryo sa parang, kung paano nagsisilaki, hindi nangagpapagal ni nangagsusulid man. Gayon may sinasabi ko sa inyo, na kahit si Salomon man sa buong kaluwalhatian niya, ay hindi nakapaggayak na gaya ng isa sa mga ito. Ngunit kung pinararamtan ng Diyos ng ganito ang damo sa parang, na ngayon ay buhay at sa kinabukas ay iginagatong sa kalan, hindi baga lalong-lalo na kayong pararamtan niya, o kayong mga kakaunti ang pananampalataya? Kaya huwag kayong mga balisa na mga nagsasabi, ano ang aming kakanin o ano ang aming iinumin o ano ang aming daramtin? Sapagkat ang lahat ng mga bagay nito ay siyang pinaghahanap ng mga hintel. Yamang talastas ng inyong ama sa kalangitan na kinakailangan ninyo ang lahat ng mga bagay na ito. Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Kaya't huwag ninyong ikabalisa ang sa araw ng bukas, sapagkat ang araw ng bukas ay mababalisa sa kanyang sarili, sukat na sa karawan ang kanyang kasamaan. Amen. Ibagay ang pinakamalakas na palakpak sa buhay na Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Tignan natin, mga mahal. Dapat ba tayo mabalisa, mga mahal? Sa araw-araw natin pangailangan. Minsan talaga, yan ang medyo humihila sa isang Kristiyano dahil sa pagiging aburidos sa mga bagay-bagay. Na kung titignan natin, manmahal, lalo na po itong binasa natin, hindi na dapat, manmahal. Hindi na dapat tayo mabalisa. Binanggit na halos lahat dito ang lahat ng pangailangan ng Kristiyano na dapat ikabalisa sa araw-araw, manmahal. At talagang maging ang ating kinakain araw-araw, maging ating iniinom, minamahal. Maging sa ating mga dinaramit, lahat ng pangailangan.
At maging minamahal, hallelujah, maging yung sa ating buhay, na kung minsan minamahal talagang nagkakandara pa tayo, lalo kung may karamdaman minamahal, ay masyadong aburido tayo. Lalo na kung meron tayong cancer, meron tayong kung anong karamdaman minamahal. Samantalang noon minamahal, nung walang-wala tayo, dumalo tayo sa gawain na ito minamahal. Kagaya ko na rin po minamahal, dahil isa na rin po ko niyan. Talagang nung ako'y tinawag ng dakilang Diyos, walang-wala ako kundi negative. Salamat sa dakilang Diyos. Hindi ko masabing may panampalataya, pero pinakitaan ako ng Diyos ng grabing himala. Yung butas-butas ng bituka ko, pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, hallelujah, grabing pinakita ng Diyos na himala sa akin, minamahal. Ngayon, kung sa mga bagay na yun, lalo na kung sa tagal-tagal ng panahon, tayo pinagpala ng Diyos, nagkaroon na ng pinansyal, minamahal. Bakit natatakot na tayo ngayon, minamahal? Minsan, kapag tayo nagkakaroon ng karamdaman, takbo tayo ng ospital. Karakaraka, nandun tayo, minamahal, talagang grabe ang takot natin, minamahal. Pero minsan, minamahal, ating i-check kung tama ba yan o mali. Mga minamahal, ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos ang siyang may lalang sa atin. Siya ang greatest physician. Pero minamahal, tumatakbo tayo sa physician. Pero nung una pa lang tayo makakilala, minamahal, na walang-wala tayo, minamahal, yung grabing karamdaman natin pinagaling ng Diyos. Samantalang tinuruan tayo ng man of God, ng grabing pagtitiwala sa Diyos, ipinakita ang lahat ng grabing pananampalataya at pagtitiwala. Sabi nga ng dakilang Diyos, kung kinakailangan mananampalataya at pagtiwala ng 100% sa pinakamamahal na Panginoon, lalo na sa bingit ng kamatayan, minamahal, makikita mo ang kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe na ang mga pinangaral sa atin, minamahal. At nung ating ginanap, talagang totoo ang buhay na Diyos. Gaya na lang sa akin, minamahal. Nasubukan ko ang bingit ng kamatayan, minamahal. Talagang ako'y mamamatay na. Ngunit, napakalaking bagay pala kung ipagtitiwala mo ang buhay mo sa dakilang Diyos. Dahil makikita mo ang grabing kapangyarihan ng Diyos. Hallelujah! Napakabuti, minamahal, ng pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, minamahal, bakit tayo matatakot? Kung ating iisipin, minamahal, bakit tayo matatakot sa ating mga karamdaman? Takot ba tayo mamatay, minamahal? Tanda natin, minamahal, pinapaalala lang po, hindi tayo tagalupa, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hindi tayo taga rito, minamahal. Kung kalooban ng Diyos, sabi ng banal na kasulatan, ang lahat ng bagay ay nasa kamay ng Diyos. Kung mabubuhay ka o mamamatay ka, wala sa mga doktor, minamahal. Tignan nyo nga sinasabi ng doktor, kapag kaya na ginawa na nilang lahat, wala silang magawa, minamahal. Ang sabi nila, antayin nyo na lang ang habag ng Diyos. Sa Diyos din talaga, minamahal. Kaya, minamahal, gumagastos lang kayo. Hindi naman sa pagano, minamahal. Tignan natin, minamahal, kung tama. Ngunit alam nyo, grabe mapagpala ang Diyos. Talagang pinagpipilitan na ng Diyos. Sabi nga, hindi ka mga makapagdaragdag ng kahit isang siko ng iyong buhay. Wala ka raw magagawa. Sapagkat totoo naman talaga dahil ang buhay natin ay hawak ng Diyos. Ngayon, kung nagkaroon ka ng karamdaman bilang Kristiyano, marahil yan ay paalala ng Diyos. Dahil sa grabing pag-ibig niya sa atin. Dapat mag-ayuno ka. Humingi ka ng tawad sa dakilang Diyos. At kapag ka nag-ayuno ka, humingi ka ng tawad sa Diyos, hallelujah, pag pinagaling ka, praise the Lord. Ngunit kapag ka hindi ka talaga pinagaling, minamahal, at yan ay niloob ng Diyos na ikay mawalan talaga ng buhay, ang ibig sabihin niya, minamahal, ayaw ka na ng Diyos na mawalay pa. Ang Diyos ang nakakaalam ng hinaharap natin, minamahal. Marahil may mga rason ang Diyos kung bakit minsan ang ating mamahal sa buhay na Kristiyano kinukuha na. Dahil baka pagdating ng panahon, tayo mawala pa, minamahal. Kaya sa halip na tayo mawala, minamahal, kinukuha na tayo ng dakilang Diyos. Dahil sa grabing pag-ibig ng pinakamamahal na Panginoon. Ngayon, minamahal, dapat nga, sabi nga, sumunod tayo sa plano ng pinakamamahal na Panginoon. Kasi kung minamahal, kung di tayo magtitiwala, maging yung ating buhay, ang pinakamamahal na Panginoon nga, binigyan na ang buhay sa atin. Pero hindi ba natin maipagkatiwala ang buhay natin sa ating dakilang Diyos?
Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Sa lahat nitong binasa natin, minamahal, hallelujah, malinaw, minamahal, simple lang, minamahal. Sabi nga, seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Tignan niyo, minamahal, hindi naman sinabi ng Diyos na magsipag ka na magtrabaho. Hindi sinabi ng Diyos na kahit hindi ka dumalo, gumawa ka ng gumawa para mayumaman ka, para matulungan mo ang sarili mo. Pero hindi. Sabi ng Biblia, seek you first the kingdom of God and His righteousness. Unahin mo ang kalooban ng Diyos. At ang lahat ng bagay na pangailangan mo maging kagalingan ng iyong karamdaman ay ipoprovide ng ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakalinaw ito na sa binasa natin, minamahal, na ang gusto ng Diyos ay total dependence, minamahal. Na hindi dapat mabalisa. Napakahirap sa isang Kristiyano na balisa, lalo na naghahanda sa pagbabalik ng dakilang Diyos. Minsan, ang Kristiyano, minamahal, pag may maraming mga problema, minsan nawawala sa hulog, minamahal. Nando, minamahal, nawawala sa konsentrasyon sa paghahanda. Nando, minamahal, na talagang napakahirap na bagay. Tandaan natin, sabi nga ng ating beloved ordained preacher, ang biyahe, minamahal, isang beses lang. Walang pangalawa. Isang beses lang ang biyahe papuntang langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, hallelujah. Kaya tingnan natin minamahal kung dapat mga ba tayong mabalisa sa mga bagay-bagay na minamahal. Na binanggit na ng ating mga nabasa na minamahal. Tingnan natin minamahal ang mga Israelita noon minamahal. Kung ayaw maniwala ng iba, maging imposible naman yan. Kung hindi ka magtatrabaho, paano ka kakain? Sinabi na ng Diyos. Kaya magtiwala talaga sa salita ng Diyos. Nasabi nga, unahin mo ang kalooban ng Diyos at lahat ng bagay, idaragdag sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At tignan natin, minamahal, ito'y bilang patunay, minamahal. Tignan natin ang mga Israelita na naglakbay sa ilang for 40 years. Naglakbay yan sa ilang, minamahal. Mula sa Ehipto, patungong Kanaan. And everything is provided. Napakabait na ito'y talaga pinrovide ng mabait na Diyos. Yung kanilang damit, for 40 years, minamahal, yung suot-suot nila na damit, minamahal, hindi naluluma. Yung kanilang mga sandalya, minamahal, na suot-suot nila, pag lumalaki sila, lumalaki din. Grabe, no? Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At maging minamahal, hallelujah, yung kanilang pagkain, yung mana, at saka pugo from heaven, na binibigyan ng dakilang Diyos. At minamahal, hallelujah, maging sa kanilang inuming tubig. Walang nagtrabaho, minamahal. For 40 years, everything is provided ng ating dakilang Diyos. At maging pag mainit, minamahal, nilililiman sila ng ulap. At sa gabi naman, minamahal, nililiwanagan sila ng pillar of fire. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Diyan natin makikita, minamahal, na kayang-kaya tayong i-provide ng dakilang Diyos. Kaya hindi dapat mag-alala mga Kristiyano. Hallelujah. Sa kanilang mga araw-araw na pamumuhay. Mga minamahal, ang inyong kabaling ko din, minamahal, bumitaw din ako ng aking trabaho. Dahil yung aking trabaho, minamahal, alam kong hindi ako magmamana ng kaharian ng Diyos. Ngunit, minamahal, nagtiis ako dahil sa salita ng Diyos, bahala ang mahal na Panginoon. Sa araw-araw namin pamumuhay, talagang nandun yung medyo kahirapan. Ngunit, minamahal, kahit minsan mahirap ang buhay, pag nakikita mo na napakaganda ng langit, bali wala hirap sa buhay. Hallelujah! Kahit nakaranas na tayo ng magandang buhay, nang dahil sa langit natin nakikita na inaabang-abangan, bali wala yung hirap. Tunay minamahal, hallelujah. Nandoon minamahal na talagang, grabe, napakabuti ng dakilang Diyos. Na talagang minamahal, hallelujah, talagang nagbibigay sa atin ng mga bagay na ganyan. Alam niyo, minamahal, dumating yung pagkakataon, minamahal, talagang minsan halos sa grabing hirap, minsan nagtitiis kung anong meron, minamahal.
Ngunit patuloy kami nagsusumama sa dakilang Diyos. Minsan, minamahal, meron kaming pangangailangan, minamahal, kami dumadalangin. At medyo nakakatawa na grabe yung dating, mapupuri mo talaga ang dakilang Diyos. Alam niyo, minamahal, habang kami nananalangin, may kumatok, minamahal. At tunay, minamahal, alam niyo, minamahal, yung kumatok, minamahal. Yan yung tao, minamahal, na talagang labuhan sa ang aking beloved, minamahal, na talagang yan pag dumadaan kami, minamahal, dahil nag-iinuman sila, minsan gusto nila akong patagayin, gusto nila akong painumin, minamahal. Ngunit talagang patuloy ako tumatanggi. Sabi ko, hindi na po yung kalooban, hindi po yan pwede po sa amin. At ang tingin nila, minamahal, suplado raw ako, minamahal, at hindi raw ako marunong makisama. Talagang grabe ang galit, minamahal. Sa araw ng buhay, talagang grabe ang inis, grabe ang... At tunay, minamahal, alam niyo, minamahal, nung kami nananalangin, minamahal, nangangailangan kami ng maliit lang din naman na pinansyal. Ngunit talagang wala, minamahal, kaya kami dumudulog sa trono ng biyaya ng ating dakilang Diyos. Tama-tama, minamahal, pagkatapos namin manalangin, minamahal, may kumatok sa bahay, kumatok, grabe, minamahal. Kaya, sabi, nung binuksan namin ang pinto, minamahal, biglang inabot, minamahal, ang pera, 5,000. O ito pera nyo para para sa pangailangan nyo, bigla lang umalis, minamahal. Napakabuti ng dakilang Diyos. At yung nagkaloob pa, minamahal, sa amin, sabi ko nga, yung taong galit na galit, ni minsan kahit isang tasang sabaw, hindi siya makapagbigay sa amin. Ngunit siya ang ginamit ng Diyos para bigyan kami, minamahal, ng 5,000, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Napakabuti ng Diyos. Kayang gamitin ng lahat para i-provide ang pangailangan ng Kristiyano, minamahal. Kaya dapat ang mga Kristiyano hindi mabalisa sa lahat ng pangailangan. Lalo na sa karamdaman, minamahal. Tandaan niyo, minamahal, pinapahirapan lang natin yung ating sarili. Napakadali ang binibigay sa atin ng Diyos para hindi tayo mahirapan. Pero minsan tayo nagpapahirap sa ating mga sarili. Tignan natin mabuti, minamahal. At talagang tignan natin, minamahal. Tayo talaga ang nagpapahirap sa ating sarili. Pero kung bagkos wala tayong ginawa, kundi gawin ang kalooban ng Diyos, sundin ang lahat ng nais ng Diyos, dumadalo ka 3 times a week, nagpupuri ka lagi sa iyong tahanan, nagtatapat ka ng 10 bahagi tandog. Gumaganap ka ng kabanalan, maging sa iyong pananalita, minamahal. Sa loob at labas ng iglesia, minamahal. Bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit, hindi ka magkakandara pa sa pagpapala. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Sinabi na ng Diyos. Mismo, alam na ng Diyos kung ano ang ating pangailangan. Anong dapat nating ipangamba, minamahal? Sabi ng Biblia, seek you first the kingdom of God and His righteousness. Gawin muna natin ang kalooban ng Diyos. Pilitin natin gawin, minamahal. Yung pangailangan natin, susunod na lang, ipuprovide ng Diyos. O ngayon, minamahal, nasan yung sinasabi, minamahal, na nasa taong gawa, nasa Diyos ang awa. Totoo yun, nasa taong gawa. Gumawa ka ng pagpupuri, gumawa ka ng pagdalo, gumawa ka, minamahal, ng pagtatapat, gawin mo ang kalooban ng Diyos, pagpapalain ka na mahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang katotohanan sa lahat ng bagay, minamahal. Hallelujah. Isang napakahirap na bagay, minamahal. Minsan tayo nagtitiwala, may mga ilan, siguro, ito'y hindi naman sinasabi kung sino, baka lang. Sabi ng banal na kasulatan, ito ang mahirap na bagay. Ating pumasahin dito po sa aklat ng Jeremias, Kapitulo 17, ang talata po ay 5. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi. Ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumiwala sa tao at ginagawang laman ang kanyang bisig at ang puso at humiwalay sa Panginoon. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan niyo, minamahal, sumpain daw ang tao na tumitiwala sa tao. Tignan niyo, minamahal. Sabi ko nga, maging ating mga pagpunta sa mga doktor, minamahal, sabi ko nga, kung ikaw ba, nasa tabi mo na ang pinakamagaling na mekaniko, pupunta ka pa rin ba sa ibang mekaniko para magpagawa ng sasakyan? Amen? Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Napakasimple niya, minamahal. At talagang proven yan, minamahal, na talagang grabing pagpapagaling ng dakilang Diyos. Magtiwala ka lang kahit ano pa yung karamdaman mo, kahit mamamatay ka na bukas. Magtiwala ka sa dakilang Diyos ngayon.
pagagalingan ka ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan ang itinuro sa atin ng man of God, minamahal, na magtiwala sa buhay na Diyos. Sa Diyos natin na pinaglilingkuran, walang imposible, minamahal. Hallelujah, hallelujah. At tunay, minamahal, mag-ingat ang bawat isa, minamahal. Dahil kung hindi natin ipagtatrabaho, nakasama ng ating paghahanda, ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos, baka ito isang mga dahilan, minamahal. Kagaya ng mga bumabiyahe papuntang Kanaan, maraming hindi nakapasok, minamahal. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa praise the Lord, sa aklat ng Hebreo, kapitulo 3, ang talata po ay 12, talon po sa 19. Kindly po. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 3, talata 12, talon ng talata 19, magsipag-ingat kayo, mga kapatid, baka sakaling mayroon sa kanino man sa inyo ng isang pusong masama na walang pananampalataya na naghihiwalay sa inyo sa Diyos na buhay. At nakikita natin na sila'y hindi nakakapasok dahil sa kawalan ng pananampalataya. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Tignan niyo, minamahal. Napakalaking dapat ating bitbit ang pananampalataya at pagtitiwalang ito, minamahal. Habang tayo nagbebiyahe patungo sa buhay na walang hanggan, minamahal. Hindi pwedeng mawala ito, minamahal. Sabi nga ng ating unang talatang binanggit, hahanapin ito sa atin ng ating dakilang Diyos. Na dapat talaga natin paghandaan, minamahal. Hallelujah. Dahil sabi nga ng Hebreo 11:6, a man without faith is impossible to please God. Hindi natin malulugod ang dakilang Diyos kung wala tayong pananampalataya. At tandaan natin, minamahal, hallelujah, na sa ating patuloy na paglingkod, kailangan talaga dumalo 3 times a week. Huwag talagang maglilingat. Sabi nga, unahin ang kalooban ng Diyos. Kalooban ng Diyos na dumalo 3 times a week dahil yan ang biling ng man of God. Magtapat sa pagbibigay ng 10 bahagi tandog. Magpuri sa kanyang kalintahanan araw at gabi. Magtapat sa kabanalan, maging sa pananalita, kabanalan sa pananalita, minamahal. At maging tapat na maglingkod, minamahal. Yan, minamahal, ang isang na dapat nating ganapin, minamahal. Upang talagang, nandun, minamahal, na talagang kamti ng mga bagay niyan, minamahal. Na sinasabi nga po ng banal na kasulatan, na maging masipag tayo, minamahal. At sabi nga po, minamahal, mag-ingat daw. Kapag walang pananampalataya, talagang napakadelikado, minamahal. At ganoon din, minamahal, sabi nga po, na talagang kinakailangan tayong dumalo. Minamahal, na dapat, yan ay isa sa pagtatrabaho ng ating kaligtasan. Yan ay isang paghahanda na ikay dumadalo lagi 3 times a week. Kasama yan sa ating paghahanda, minamahal. Sabi nga, minamahal, faith cometh by hearing and hearing the Word of God. Palakpakan po natin pinagmamahal na Panginoon. Paano ka magkakaroon ng pananampalataya kung hindi ka laging dumadalo? Kung hindi ka laging nakakapakinig ng salita ng Diyos? Walang ibang salita, minamahal. Faith cometh by hearing and hearing the Word of God. Hindi natin to nababasa lang. Hindi natin to. Pero malinaw ang sinabi Biblia, pakikinig daw sa pakikinig ng salita ng Diyos. At tunay, minamahal, ito, minamahal, ay isang grabing pagpapala sa atin na kinakailangan mo talagang dumalo para makapakinig ng salita ng Diyos. Para magkaroon ka ng ganitong grabing pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Kaya kinakailangan ka lagi kang dumalo sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Para ma-achieve mo yung grabing pananampalataya at pagtitiwala, para ibigay sa iyo ng grabing pagtitiwala ng ating dakilang Diyos, minamahal. Hallelujah. At ganoon din, minamahal, maging sa pangangaral ng salita, minamahal, mag-ingat ang bawat isa, lalo na po pag overnight. Nalulugi tayo, minamahal, hallelujah. Dahil lalo pag pangangaral ng salita, ng ating pinakamamahal na Panginoon, malulugi tayo, minamahal. Pilitin ng bawat isa talaga na sa pangangaral ng salita ng Diyos ay gising, minamahal. Malinaw ang ating nabasa, minamahal. Faith cometh by hearing and hearing the Word of God. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sa pangaral ng salita ng Diyos, minamahal, dyan tayo nakakapakinig, minamahal.
ng salita ng Diyos. Ngayon kung natutulog tayo minamahal, lugi tayo minamahal. Kaya minamahal, talagang ipagtrabaho minamahal yung ating kaligtasan na may pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. Nabanggit na lahat na mga dapat pwedeng pag-aburiduhan ng Kristiyano minamahal. Talagang ang lahat ng bagay sagot na ng Diyos, wala ka nang puproblemahin. Huwag ka nang mangamba pa. Huwag ka nang mag-aburido pa. Sabi na mahal Panginoon, sagot ko na. Gawin mo lang ang kalooban ko, sabi ng dakilang Diyos. Wala ka nang poproblemahin. Ngunit may isa pa minamahal, hallelujah, na laging isang maisingit lamang po minamahal. Alam niyo minamahal, lalo na po sa ating pagpupuri, minsan dumarating yung minsan nagpupuri, paindak-indak lang, o minsan nagkukwento pa habang nagpupuri. Mga minamahal, alam niyo minamahal, ang ating patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos ay grabe ito minamahal. Sa araw-araw natin buhay minamahal, grabe ang mga ginawa ng Diyos sa atin. At tunay na wala tayong hain na may bigay sa Diyos, kundi yung ating hain lang ng ating taos-pusong pagpupuri. Lahat magsabing praise the Lord. Lahat magsabing praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay minamahal na talagang pagsumikapan talaga na, kasi minamahal, pag ang isang Kristiyano umaawit lang. Pag pumapalakpak, pumapalakpak lang. Kung hindi ito ginamitan ng puso't isip na mahal. Pero kapag ka umaawit at pumapalakpak ka, na nakasentro ang isip mo at puso mo sa mahal Panginoon, ikay nagpupuri sa Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ang pagpupuri sa Diyos, minamahal. Pero kung kumakanta ka lang, iba yung iniisip mo yung sa bahay mo, iniisip mo yung problema mo, hindi ka nagpupuri, minamahal. Ang pagpupuri daw, minamahal, habang umaawit ka, mapa-joyful man yan o solemn, minamahal, nakasentro dapat ang isip mo at puso mo sa mahal Panginoon. Yan ang pagpupuri sa dakilang Diyos. Yan ang ating, alam niyo, minamahal, napakalaking bagay ito, minamahal. Si Cain at Abel, minamahal, nung sila'y, dahil si Cain, minamahal, isa siyang magtatanim minamahal. Sa agricultural siya minamahal. At yung kanyang harvest minamahal, pinipili niya yung hindi maganda. Ngunit si Abel minamahal, talagang pinipili niya yung matabang tupa, meron siyang kawan minamahal. Nung maghandog si Cain, hindi nilingap ng dakilang Diyos yung kanyang hain. At si Abel naman, minamahal, nilingap ng Diyos ang kanyang hain minamahal, kaya nagalit si Abel, ay nagalit si Cain dahil hindi nilingap ng Diyos. Mga minamahal, ang ating hain ngayon sa ating dakilang Diyos, yung ating taos-pusong pagpupuri at pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Sa tuwing panambahan natin, minamahal, yan ang ibinibigay natin sa ating dakilang Diyos ng taos-puso dapat na pasalamat, minamahal. Upang ito'y lingapin ng dakilang Diyos. Tingnan natin si Abel, nilingap ng Diyos dahil espesyal, minamahal, yung kanyang ibinibigay sa ating dakilang Diyos. Ngayon dapat maging sa ating pagpupuri, minamahal, ibigay natin ng espesyal, taos-pusong pagpupuri, minamahal. At pag yan ay nilingap ng Diyos, minamahal, mararamdaman mo ang presensya ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya sa mga hindi pa ho nakakaramdam, minamahal, ng presensya pinakamamahal na Panginoon, ganyan po magpuri sa Diyos. Ito po inaisingit lamang po natin, minamahal. Dahil aking nabasa ito, minamahal, si Cain at Abel, minamahal, kaya naman pala. Dapat talaga, pagpunta dito, minamahal, sabi nga ng ating beloved ordained preacher, naligo ka na rin lang, nagsabon ka na rin lang, gumasos ka na, nagplansya ka na, lahat ginasos mo, namasahe ka pa, nag-aksaya ka ng oras mo, ibigay mo na ang todo na pagpupuri sa Diyos ng buong puso at isip at buong lakas mo na pagpupuri sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, minamahal. At dyan na po na magtatapos, minamahal, ang ating pag-aaral ng salita ng dakilang Diyos. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Tayo po umawit sa ating dakilang Diyos at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Marlon de Vera. Amen, praise the Lord. God bless. Tayo po umawi sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Bulay-bulayin natin mga minamahal sa ating mga puso ang katapatan ng mahal na Panginoon habang inaawit ng awiting ito.
ako'y magtitiwala kay Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. At manubundo Ano man ang ating kalagayan sa oras lumang hindi ako isa lang ang nais ng malapuin. Ang matuto tayong itiwala sa buong puso sa Diyos na tapat, buhay at tunay. ako'y nagtiwala kay Jesus. Maraming salamat. Kahit saan dagat man o bundok, hindi ako matatakot pagkat siya'y laging We worship you, Jesus. nandun. Ako'y Thank you, Lord. nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pakikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo pa, Sabi ng malapuin, malalim ang libing bago pa lamang dumating ang iyong pangailangan, sa piling ko. bago pa lamang dumating yung problema, ang iyong kaharapin, alam na ng Diyos ang solusyon. Nakahanda na ang solusyon. Sa Ang tangi mo gawin dito sa iyong puso, si Jesus yakapin mo sa palatayanan na siya ang Diyos na tapat at buhay. wala sa Kanya. Maraming salamat, malapuin sa iyong mga salita. Ito ang nagpapalakas sa akin, ang sinabibigay ng pag-asa. Thank you, Lord. Aasahan ko pa rin ay siya. Nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ako'y Wala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Ang aasahan ko pa rin ay siya. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong mga salita. Salamat sa iyong pag-ibig, sa iyong pagmamahal sa aming inirasyon. Binigyan mo kami ng tunay na lingkod mo, Panginoon, na hindi natakot mamatay, hindi natakot sa karamdaman, hindi natakot sa pag-uusig sa anumang banda, tulad na lamang na abusayap. Dahil sa kanilang puso, may total dependence. May tunay na pagtitiwala na ang Diyos totoo, buhay, naghimala. Salamat, binigyan mo kami ng tunay na ehemplo. Kaya narito kami, bagamat may kanya-kanya kaming pangailangan. Dumaranas kami ng mga pagsubok, ng karamdaman.
Bagamat may nararamdaman kami masakit sa aming katawan, natututo kaming ngumiti, itaas ang aming mga kamay, dumalo siyang malagawain, makinig na yung salita. Dahil totoo ka, nagbibigay ng pag-asa, ng kapayapaan sa aming buhay. Salamat Panginoon, aming dalangin ang iyong mga salitang ito, itimo mo sa aming puso. Tulungan mo kami at turuan, may sa buhay, may sa katuparan. Pagpalain mo ang iyong mga kapatiran sa dagong ito, Panginoon. Puspusin ang parapalataya na pag-ibig, pag-asa yung Panginoon. Hanggang sa iyong pagbabalik, madatnan mo kami sa kainitan, Panginoon. Ito po ang aming samot, panalangin at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo mga minamahal, darako sa ating kanya-kanya pangailangan. Sabi ng ating napakinggan, kapag wala tayong pananampalataya, walang pagtitiwala, wala tayong aasahan, nakagalingan, nakatugunan. Pero tayo dito, kung bakit ngayon naririto, dahil alam Diyos, meron kang buong-buong pagtitiwala, pananampalataya sa Panginoon. Itaas ang iyong dalawang kamay, kung nais mo, pinansyal na katugunan, o ang iyong mamal sa buhay, iligtas na ng Panginoon, maging aktibo sa paglilingkod sa ating Panginoon. Ipatong naman ang iyong kanang kamay sa iyong ulo, bilang tanda ng contact point sa ating pastor tayo inilihat. Ang kaliwang kamay sa parte ng ating mga katawan, may makaramdaman. Walang imposible sa ating Panginoon. Tayo magkaisang manalangin sa wayin natin, ang makaramdaman ito humadlang sa ating paglingkod sa Panginoon. Hallelujah! Dakilaw pa lang Diyos, makapinan sa lahat sa pangalan mo, Panginoon Jesus. Sa bunga panalangin na ay Pastor Wildes Almeida, kabalikan lang ng mga gawa. Narito kami, Panginoon, sama-samang tinatalian, itinataboy, anumang gawa ng kaaway na makapadlang sa panlingkod sa iyo. Di mo na sakit sa utak, sakit sa puso, sakit sa baga. Di mo yung kinifailure, pagkalilangan panlulupay-pay. We bind you Satan, gasok! In the mighty name of Jesus, wala ka magagawa sa amin sa pangalan ni Jesus. Lumayas ka sa amin, lumayo ka sa amin sa pangalan ni Jesus. Sumaamin ang katugumpayan, ang kagalingan, ang pangupala, para patay pag-ibig, pag-asa, nagbunga sa puso. In Jesus' name we pray. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng praise the Lord. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo mga minamahal ay tatalo ng 3 beses sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Huwag tayong magbibiro mga minamahal. Ito'y tanda na makapakita na ating kinamtan na mga minamahal ang katagunan ng mga Panginoon sa ating mga dalangin. 3 beses mga minamahal sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, there is Jesus. Amen. As oras ito mga minamahal para sa kapakanan na ating pong mga minamahal na baguhan na napadaan po sa ating pong mga Facebook and YouTube viewers. Amen. Mahalaga na inyo pong tanggapin ang malapay ng Jesus bilang inyong Diyos, Hari, Panginoon, tagapagligtas namin inyong buhay. Yan ang aming ginawa. Ano man ang inyong kalagayan sa oras na ito, kapag inyong ginawa yan, yan ay papakita ng tao sa pusong pagtitiwala at pananampalataya sa malapay noon. Mula sa ating mga buhay noon, na tayo madalas magtiwala sa ating sarili, walang magawang pagbabago, kagalingan, ito ngayon aming pinapakilala sa inyo, walang ibang malapay ng Jesus siyang pagkatiwalaan ninyo. Ang inyong gawin, magkaroon kayo pananampalataya, sapagkat sabi ng malapay noon, ang sino mang wala pananampalataya lumapit sa Diyos ay hindi karapat-dapat sa malapay noon. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan nating aminin, tanggapin sa ating mga buhay na tayo makasalanan at hindi natin kayang maging matuwid kung walang malapay noon. Ang Diyos ay handang magpatawad sa ating mga kasalanan. Ang pangatlo ay ang tanggapin ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating malapay ng Jesus upang tayo bigyan ng malapay noon ng panibagong budhi na tayo paglubog sa tubig. Pag tayo umahon, tayo bagong nilalang sa piling ng malapay noon na hindi paglipat ng reliyon. At ang pang-apat, ang malapay noon ang gagawa, ang bautismo sa Espiritu Santo. Kaya mahalaga na pag nagawa nyo po ang dalawang ang pananampalataya at pagsisisi, kinakailangan iakbang ninyo ang inyong pananampalataya, ipakita nyo na kayo'y nais magbago, dumalo kayo sa gawain malapay noon, tanggapin ang bautismo sa tubig ng malapay noon upang makamtan nyo yung pang-apat, ang bautismo sa Santong Espiritu. Inyong itaas ay inyong kamay, nagbumula sa inyong puso. Sabihin nyo, malapay ng Jesus, maraming salamat sa iyong salita na aking napakinggan, nadala na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ako'y nananampalataya at nagtitiwala na buhay at tutukang Diyos at may magagawa sa aking buhay. Tinatanggap kita bilang aking Diyos, Hari, Panginoon at tagabaligtas ng aking buhay. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong maladugong umagos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo akong tunay na Kristiyano sa isip, sa puso, sa katotohanan at maging sa panalita. Sampu ng aking mamahal sa buhay, iligtas mo po kami, isulat ang iyong pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan,
hanggang sa iyo bumalik, maglingkod kami sa iyo. Ito pang aming sawat panalangin sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Praise the Lord. Tayo magkaisang manalangin, mga minamahal, for the sake, mga minamahal, sa mga kaluluwang itong mga mapadaan sa Facebook and YouTube viewers. Amen. Haludakilang pangalang Diyos, Papa, sa pangalan mo, malapay nun sa bungang panalangin, aming malapastor, Evangelist Will Desada Almeida. Narito kami malapay nun, idinadalangin ang mga kaluluwang tumanggap at sumampalataya sa iyo, nasaan man sila. Malapay naming dalangin na wag ito ang huli, kundi ito ang simula na hanapin kanila sa kanilang buhay. Dumalo sa gawain mong ito ng Jesus Miracle Crusade, maglingkod sila sa iyo ng may katapatan, pananampalataya, pagtitiwala, walang pag-alilangan, malapay noon. Na anuman ang kailang mga karamdaman, anuman ang kailang pangailangan, tugunin mo, ipakita, nabuhay ka, totoong Diyos na aming pinaglilingkuran sa ministro ito. Pagpalain mo po sila, sampu na kailangan sa buhay, isulat ang kailang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalitan. Pagpalain mo po kami, ito po ang aming sawat palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Palapakan po muna natin ang ating pinakamalapay noon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa malapay noon sa kanyang salita, mga minamahal, ating pong napakinggan sa hapong ito. Minsan na pa po tayong binusog ng ating malapay noon. Lahat po mga minamahal ng pinagpala, pumalakpak sa ating malapay noon. Alat magsabi ng praise the Lord. Amen. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating po Elder Brother Romy Benitez sa ating mga announcement po. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Marlon Debira. Atin muna sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At bago po sa ating regular announcement, mga minamahal, na alam natin ang bawat isa ay excited na mga minamahal. Amen. Ang lahat po ba excited, mga minamahal, sa nalalapit na isang anibersaryo ng ating banal na gawain. Amen. Alam ko na ang bawat isa ay excited, mga minamahal, dahil yan ay talagang ating ipagdiwang, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang tunay na lahat tayo ay talagang naabot ng panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At sa February 15 na po yan, mga minamahal, at yan po ay ating paghandaan. Talagang malapit na mga minamahal. Yan ay 18 days na lamang, mga minamahal, at 2 Sunday General Worship, at 2 Wednesday Midweek Worship, at 2 Friday Overnight Prayer, mga minamahal, at February 15 na. Amen. Praise the Lord. At lahat ng talagang may kagalakan ay talagang tayo ay dadako po doon, at tayo po ay magpalista na po sa dyan sa ating information sa ating beloved Ate Vines, mga minamahal, upang talagang tayo ay nakalista na, mga minamahal, at purihin ang ating dakilang Diyos, dahil talagang ayon sa ating napag-aralan, kung tayo man ay talagang nasa gitna ng pagsubok, na talagang walang pamasahe, this time, mga minamahal, ating i-apply ang ating pananampalataya na pagdating, pagsapit ng anibersaryo ay talagang mayroon tayong may provide na ating pamasahe, at yan po ay 500, mga minamahal. Yan po ay back and forth na po, mga minamahal. Amen. Lahat ng nais talagang magpalista, sumama, ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo na po, mga minamahal, ay dadago na po sa ating regular announcement, mga minamahal. Ang ating banal na gawain dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan ay tuloy-tuloy, mga minamahal, ang ating banal na gawain dito po sa number 157 Baybay Mamarlaw, along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Yan po ang ating address, ang ating banal na gawain. Mayroon po tayong 3 times a week na gawain, mga minamahal, sa araw ng Miyerkules. Katulad po ngayon, tayo po ay nagumpisa po 1:00, at tayo po ay
matatapos alas 5:30 ng hapon at ang ating Friday overnight prayer, mga minamahal, ay mag-umpisa po alas 9 ng gabi at yan po ay matapos po kinabukasan, mga minamahal, araw ng Sabado alas 6 ng umaga. And of course, ang ating Sunday General Worship, yan po ay mag-start po alas 9 ng umaga at yan po ay matapos alas 3 ng hapon, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At yan ay ating daluhan, mga minamahal, upang sa bawat isa sa atin, mga minamahal, ay talagang ang ating pananampalataya, mga minamahal, dahil ang ating pananampalataya ay, ang sabi nga sa ating napakinggan, ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig at pakikinig ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At huwag po nating kalimutan, mga minamahal, na ibahagi, i-share, mga minamahal, ang ating banal na gawain, mga minamahal, sa Facebook and YouTube, mga minamahal, na yan po ay ating ibahagi, na ang pag-share, yan po ay isa sa pag-i-evangelize, mga minamahal, upang sa ating mga kababayan na hindi pa nakakakilala, sila ay mabahaginan ng salita ng ating dakilang Diyos. At sa ating mga beloved brethren, mga minamahal, na hindi natin nakasama, hindi natin nakikita, mga minamahal, na sila ay ating i-follow up, mga minamahal, at upang sila ay dumako dito at dumalo, upang sila din, mga minamahal, ay talagang magkaroon ng pananampalataya, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. At huwag nating kalimutan ang 5 piso, 10 piso para sa ating radio and TV program, mga minamahal. At huwag nating kalimutan na panoorin ang preaching ng ating beloved Pastor Willis Rada Almeda sa PTB 8, mga minamahal. Yan po ay araw ng Sabado. Mag-umpisa po ng alas 10:30 hanggang alas 12 po ng hating gabi. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. At sa mga nais magpalihans, mga minamahal, may lihans po after po ng ating closing prayer. At kung nais po naman natin, mga minamahal, ay magpa-counsel, mga minamahal, sa ating mga beloved brothers, mangyari lamang po na kayo ay lumapit po sa luhura ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nir, at maging sa ating beloved sisters po, kayo lamang po ay lumapit sa ating beloved sister Ate Vines. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At kung wala na po tayong karagdagan na announcement, mga minamahal, amen, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. At tayong lahat ay tumayo, mga minamahal, at tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay ng ating pananambahan sa hapong ito, at ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating Elder John. Praise the Lord! Hallelujah!